pinakamamalapis President. Ngunit bawal ang pinagmataas sa pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamalapis Jesus. And the all honor, pagpipagalang, pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapis, sa ating kagalang-galang bangis ng Pastor Willis Albedan President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Kumon Albedan President, sa kanilang mga iduang turo at aral mahal na kailanman ay hindi natin na malalimutan President, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral maminamahal na kilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ministeryong ito, dito maminamahal tumubo ang ating pananampalataya sa ating pinakamamalapis Jesus, at dito tayo nagbago ating mga buhay President, at nagpapaabot din tayo maminamahal ng magandang umaga na po to the whole family of Almeida children, maging sa lahat maminamahal ng ating mga minamahal iniibig President, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ORDBQ Bubuyer, katuwang kanyang manak, Bilwar Siribay Year, President, pangin sa lahat ng kanilang mga kasama kapiling ating mga beloved pastoral workers, sa lahat mga minamahal ng mga kapatiran, datihan man ng baguan, sa lahat po mga minamahal na ginagamit sa dulang ng ating pinakamalapis Jesus, President, at sa lahat po mga minamahal na abot o nakakarinig ng tinig sa ating mga kapitbahay, President, maging sa lahat mga minamahal nang nakantabay po sa ating live webcast Luzon, Visayas, Mindanao, President, hanggang sa ibang bansa, maminaw sa YouTube, sa Facebook, especially sa mga baguhan po na idinaragdag, maminaw na ating pinakamalapang Jesus na nanonood po ng live webcast. Magandang oras po niya sa inyo muli. Magandang umaga na po sa ating pinakamalapang President, at narito tayong maminamahal sa pagsasagawa ng ating pananambahan, maminamahal na muli tayong magpupuri sa ating pinakamalapang President, awit ang mga papuring awit sa kanyang maminamahal, sa kanyang banarapan President, at dito huminong nalulugod ang ating pinakamalapang sa ating pagpupuri maminamahal, na nakita niya maminamahal sa ating pagseryoso President sa pagpupuri, na rin madadama po natin ang pinakamalapang presensya ng ating pinakamalapang Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat pananampalataya President. Sa pagpatuloy balguay, maminamahal masaksin niyo rin po ang mga pinagpalang kapatiran President, na rin halan sa kanilang sa mga papili na magpapahayag ng kanilang mga buhay na pantotoo President. Diyan maminamahal na paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating malapay Jesus na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas ang bigat ang problema sa mga oras to, sila pinagpapala na ng ating pinakamalapay. Sa pagpatuloy balgawain, yari po sa portion po President, maminamahal ng mga pag-aawitan din po ating mga beloved choir, mga different choir President, simula sa ating beloved adults choir, sa ating beloved na children's choir, beloved youth and singles choir President. Sa mga oras no, mayroon pa tayong maminamahal na special maminamahal na mga if-perform ng ating mga beloved choir President, at ang huli, ang beloved finest choir President, na muli niyong masasakyan yan maminamahal mamaya lang po President. At sa papatuloy po gawain maminamahal, narin din po maminamahal ang patungkol po sa pagbibigay President, pili ng mga ngaral maminamahal, papaliwanag po patungkol po sa ating pagkakalob ng kasampung bahagi. Handong President, na dito tayo maminamahal sinusubok ng ating pinakamalapay President, kung hanggang saan tayo katapat ang pag-ibig natin sa ating pinakamalapay President, na narin maminamahal sa lahat ng mga kapatiran maminamahal, na rin nagtatapat, nagbibigay President, dito pinagpapala ng ating pinakamalapay sa lalo't sigit na maminamahal sa kanilang inaasam na mga pagpapala President. As pagpatuloy balagay ng huli, maminamahal ang pangangaral ng salita President, sa pinagpalang mga ngaral maminamahal, na narin haleluya na mga ngaral sa atin President, na diyan po tayo maminamahal kumakain ng salita ng Diyos maminamahal, na rin maminamahal President, dito tayo pinagpapala maminamahal upang malaman po natin maminamahal kung gaano kahalaga President, kung na tayo tinawag ng ating pinakamamalapay President. At na rin maminamahal, hindi ko masyadong kapahabahan maminamahal ang papaliwanag po sa pag-MC President, tayo po'y magkaisa na maminamahal, manalangin sa ating pinakamalapay President kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malahati maminamahal, at nakarating tayo sa banal gawain sa dakong ito President, ay gunin po sa atin ng mga kapatiran, hindi lamang dito sa ating lugar, maging sa iba't ibang lugar maminamahal nagsasagawa ng pananambahan sa mga oras to, ay pag-ingatan po ang lahat ng ating mga beloved kapatiran sa ating pag-uumpisa President at pananalangin President. At sa mga oras to, hiniling ko po sa lahat ng mga narito na tayo po'y tumayo maminamahal, ang iba'y lumuhod, ang iba'y maminamahal tumayo, magtaas tayo ng dalawang ating kamay President, bilang tandang pagsuko sa ating malapit, at manalangin tayo ng time team sa ating pinakamalapit President. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila pagpalo ng mga Diyos, ang panusan na pinupupuri, nagpapasalamang sa mga oras to.
Kami na rin sa iyong harapan, kami nagkasama-sama sa mga oras to. Nalalig iluod, maminmahal, rin napapakumbaba. Minanghabag ang paralan sa pagkulang pagkamali sa kami nga sumukan po sa rin nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malapay Jesus, hugasan mo kami. Nang yung dugo na umagosi sa cross ng Kalbaryo mo sa padinilayan po namin, hallelujah, sa pangalan ng panalaya, sa buwan panalangin po. Namin kagalang-galang balins na pasurwila sa beda, mapayos na rin lang isang pong bahay gawain sa simulan sa pagka-MC, opening prayer, pag-awit ang Madyo po, solemn song na rin, sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay sa bus, ang pinakamalit sa presensya sa aming galitan siyang bawat ng papalakas sa pananampalataya po namin malapasan na rin po lang isang mo rin po mga pinagpalang mapipili ng maghahayag ng kailang mga buhay ng patotoo malapas sa lahat ng kanilang ihahayag ng buhay na patotoo malapas sa lianoit mo malapas sa pangsalatang pakinig lalo na sa especially sa mga baguhan po namin nanonood ng live webcast na rin maunawaan po nila gano na rin nila katotoo ang panalagawain ito at kung mayroon po mga panalagawain malapit po sa sila dumuron upang makapiling at makasama po na sa paglilingkod na rin ito lagi sa mga po ang mga lahat ng mga pinagpalang mga awit sa mga oras no simula sa ating beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir at sa special na i-aalay po ng mga beloved mimers at sa huli ang ating beloved finest choir na mga mapupuring awit yan mo malapas sa bilang dalawang muli ng mga presensya. Malang siyempre po ang pinagpalang mga ngaral magpapaliwanag po patungkol po sa bigay. Ikaw po magbigay ng talata na kailangan papaliwanag upang sa lahat na rin mga Kristyano hindi po nakasunod sa bagay na ito. Sila rin po'y mahipok ng puso upang sila pagpalay mo ng triple blessing lalo tigit ang pagpalang spiritual. Na rin po, lang isang bro, ang huli ito ba? Na rin, hallelujah. Ang pangangaral ba ng salita, ikaw pong bigay ng mensahe ng kanilang pangangaral sa mga oras to, halil sa bawat ikatatagang buwan manampalataya sa iyo. Rin, samahan mo kami sa iyong banal gawain sa simulain kasama tapos na rin tagalang kalakasan na nagpumula sa iyo at kagalakan na nagpumula sa iyo malapas na rin. Paano mo kami iningatan, pinaratingin malahati sa banal gawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Binawang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng pananambaan sa mga oras to, lalo sa mga kapatiran po namin na rin naglalakbay, ang iba'y na masahero, ang iba'y may mga dalang sasakyan, ang iba'y naglalakad, pakaingatan po para tingin ng malahati sa malgawain. Sama mo kami, malapas sila, sama-sama po sinasaway, lahat ang urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng hadlang sa pagdama ng matamis sa balang presensya, sa bawat sa bungat panalangin ng mga kapasong, iba'y kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras na minamahal, tayo muli magpuri sa ating malapas presensya. As we gotta pay in spirit, we're greeting and sing. As we gotta pay, we glorify your name. Knowing well that my heart began to worship, will be blessed because we gave. Will be blessed because we gave. As we gotta pay in spirit, we're greeting and sisterhood. As we gotta pay, we glorify your name. Going better than my heart began to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. When it's thy faithfulness, O Lord, when it's thy faithfulness,
aming pagsamba at sa aming pagdaluy magpapalang ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin sulaliya pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. Anito'y laging ba sa bawat umaga hanggang buong Diyos ang dakilasan lahat. Pag-ibig ng Diyos ay nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. Anito'y laging maislan sa bawat umaga hanggang ng buong Diyos dakilasan lahat. Dakilasan lahat. I live for those that song day after day. I live for those that song who come walking that sweet, oh sweet will I live for those that song day after day. The loving God is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up onto thy hand. I'll leave my hands up onto thy hand. My lips shall praise thee, this will have blessed thee. My hands up onto thy hand. Oh Jesus, the joy leaving His everything to me. How does it go past me? Everywhere I go, it's the joy of leaving His everything to me. That's the joy of leaving His everything to me. Lord, hallelujah. Jesus is the joy of living, He's everything to me. How does it go dancing everywhere I go? He's the joy of living, He's everything to me. Jesus the joy of living, He's everything to me. I'll just give her steam out as He walk alone. I'll just give her steam out, her keeping song. Don't stop louder and sky, whatever He will. I'll just give her steam out, He will never fail. And
sweet more, sweet more. I count through the very end. Through the storm cloud in the sky, oh, the heavenly realm. How you see rusty my Lord, He would never end. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin had been sweetened, saved by wearing song, I know that but Jesus came to me, and by His grace I free. Now He's nearer, oh, so different. Oh, once I was lost and sin, they have been sweet, saved by wearing song, know that but Jesus came to me, and by His grace I free. Now He's different, oh, so different. He's different now. Since He my soul, He's different now. By His blood I'm whole. Satan him who be Jesus rescued me. Oh, now He's different, oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher from the bricks, the spoon who he said you must bend down to that song. Oh, now it's different, oh, so different now. You lay your hand by the door on her hand. Do you want in the full hands on the prairie? Lord, you good for the fountain, raise up the mountain, my Lord,
Keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Did you wonderful hands on the rain? Lord, you Lord and found it. Rains up the mountain, my Lord. Keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made us see. From the sea for the cloud. Keep us alive without the beat. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made us see. See for the clouds, give us life down the earth and the sky with your command, oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty and indeed. Your nations from Hades lands, and now we don't just be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who was faithful. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness with my soul, forgotten yours indeed. We part of His master plan, who knows this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, my there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being that I want your room and I'm worthy, just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the cries and hurt that I go through. Being that I want your room and I'm worthy, just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, it must be at His word, you and I. But if you handle, is what I have you do. Oh, oh, several years spot in heaven close to you. I'll be out so long ago. I gotta claim that hidden time goes by, the love in my heart grows. If a paths he do not slow, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, it must be at His word, you and I. But who can go, it's what I have you do. Oh, oh, several little spot, heaven close to you. Oh, praise the Lord, be that on past the bar.
Oh, it must be an answer you didn't have. But here and go, it's what I can do. Oh, there will be that spot in heaven close to you. Oh, I complain about your clothes and your shoes. Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. So be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you lose? Why complain about the things that you do? Why complain when some men cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because the Lord, the word that He gave His Son, those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise the Lord, the word that He gave His Son. Those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise the Lord, the word that He gave His Son. Those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great, King has kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great, King has kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and sitting over God in the mountain of His holiness. Beautiful celebration, the joy of heaven. It's the sign of the Lord in the sea. Oh, the great King. It's the sign of the Lord in the sea. Oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and
the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of Yahweh. He's the Messiah, Son of the Lord, and city of great King. He's the Messiah, Son of the Lord, and city of a great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand that blessed be this God's name forever. And let a word begin with His glory. Amen, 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 amen. He heard to my word, oh Lord. Consider all my dedication. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray, my voice shall do in the morning. The Lord in the morning, light with my prayer, and to Thee heaven with come, let us worship and bow down. Let us kneel for the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel for the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep for Himself, just such He for Himself. We are free. Hallelujah. When your eyes spirit within me, create me a clean heart, oh God. When your eyes spirit within me, oh, cast me not away from Thy presence, oh Lord. Take not the Holy Spirit from me, restore that for me the joy of Thy salvation, and your Spirit within me. San puso tapat sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sang puso tapat sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag ko paalisin ang Espiritu Banal magbahagi sa akin ang galak ng dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik ang gawin mo pa ba? At
iyong harapan. Huwag mo akong maalisin, ang Espiritu ko man pagkain sa akin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik at ako gawin mong tapat. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sumibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sumibig, okay, pagpagdan ng kanyang tanawin. Ang sa pinupuri natin, huwag ko'y masaya pagkasama ko kayo. Ang isang Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sumibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos sumibig, kung pinapagdan ng kanyang tanawin. Ang sa pinupuri natin, ako'y masaya pagkasama ko kayo. Ang isang Diyos ay umiibig. Ibig ka ang lahat ay susilahan kong pangarap, puso at saan. Ibigay ang lahat ay susilahan, kung ko'y papalitan ng galak. Di yan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na ulan, o kaya'y hindi na ulan. Ngunit siya'y nangako na puso'y payapa. Pagsubok man at hirap ay magpata kay susilala. Ibigay ang lahat ay susilala. Kung pangarap puso kay ang lahat ay susilala. Ako'y papalitan ng lahat, o ang munting hilaw ko kung panghiliwanahin. Panghiliwanahin is Lord, hallelujah. Panghiliwanahin, ang munting hilaw ko, hilaw, panghiliwanahin sa gitna ng mundo. Madiling lupagan, hallelujah. Tatakpan ko ba o hindi? Panghiliwanahin, panghiliwanahin is Lord, hallelujah. Pagliliwanahin, tatakpan ko ba o hindi? Panghiliwanahin sa gitna ng mundo. Madilim ang munting hilaw ko, hilaw, panghiliwanahin, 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 ang munting hilaw ko, panghiliwanahin sa gitna ng mundo. Madilim, walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. O walang imposible sa ating Panginoon.
Jesus, walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Inalis sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang natagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano ka payapaan magtatabo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling ko ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan manatago, kahit ikaw lamang ang iyon. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa'yo. Nagkatanduang biyaya sa aking Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan manatago, kahit ikaw lamang ang iyon. Kung nais kong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, pumatang tagpuan hanggang siya ang buhay nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kaligayahan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibibig mo ang tulad ko, at mo ang bigay ko. Lahat
Hinaan ang buhay mo, patay ka na sa lago. Ano ang may garanti ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi yung huli na, at amin ka nang makikita. Dahil magsama-sama lahat piling kayo, pahinaan ang buhay mo, patay ka na sa lago. Ano ang ikalanti ko? Salamat ko, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kakila mo, ibibig mo ang katulad ko. Ano ang kailangan ko? Lahat ibinigay mo, mahinaan ang buhay mo, matay ka na sa lago. Ano ang kailangan ko? May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho, di amin siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay lakasan sa bawat pusong nagpapangan. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapangan. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samahan ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho, may awit, masaya sa magbuburi para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpalan niyang lubos. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay lakasan sa bawat pusong nagpapangan. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakasan, handog niya sa bawat pusong nagpapangal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samahan ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan ko'y darakilain. Walang siyong maihanap, hawit ko iyong hingin. Malapit ang aking nadarama, sa pikapiling ang puso ko'y sumisingla.
Ang siyo'y sumasamlangit ang hangin na darama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Ang siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang kagubuhin. Ang pangalan ko'y narakilain. Walang subong mangihahapin. Awit ko iyong bibigis. Lord, hallelujah. Nakita nadarama sa tuwing napiling ang puso kong ito sumisila. Ang siyo'y sumasalangit ang nadarama sa tuwing napiling ang puso kong ito sumisila. Ang siyo'y sumasalangit, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatin ang pangalan niya. Diyos namin Ama, pupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Kataklado, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'ng hindi magbabago. Sa kapangyarihan ko, kami ay lubos ng itiwala. Ta'y kanyang hilala upang purihin siya. Ta'y sumamba at purihin siya. Luwalhatin ang pangalan niya. O Diyos namin Ama, pupurihan ka, aawinan ka ng may tuwa. Kita-kitado, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos ng itiwala. Kahit kanyang hilala upang purihin siya. Ay sarap talaga magbuhi sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya nagpuso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, nagpapuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpuhuli, araw-araw kami ay sasamba. Sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpuhuli, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kaya purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami magbabago. Kaya purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami magbabago. Lumawag ka ng himala, mga sakit tinagaling ng gugulo. Pinakain, mga pilay dinala,
nakakita ang magkamalan. Masasamang espiritu pinalayahan. Kaya purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, papupuri kami mapapako. Tayong lahat ay dinubos sa kasalanan, hiniling sa bagong buhay. Ibig kami yung pinagpalan, pagkat kami naniwala. Salita mo aming Diyos, kadakila. Lord, hallelujah. Kaya purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpuri, hindi kami mapapako. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa kahirap sa buhay na walang hanggan. Buhay kailanman si Jesus ay buhay. Buhay kailanman, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Tayo pa pinaghari, Jesus ay buhay kailanman. Tayo pa, si Jesus ay buhay. Buhay kailanman si Jesus ay buhay kailanman. Buhay kailanman si Jesus ay buhay. Tayo mapinaghari, si Jesus ay buhay kailanman. Tayo mapinaghari, si Jesus ay buhay. Hibaan ang sa'y buhay, hibaan ang sa'y buhay, hibaan ang sa'y nagdaramang sa buong tuwan. Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa is, nagdaramang sa is, nagdaramang sa buong tuwan. Hibaan ang sa'y buhay, hibaan ang sa'y buhay, hibaan ang sa'y nagdaramang sa buong tuwan. Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa is, nagdaramang sa is, nagdaramang sa buong tuwan. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Walang tanggapin kasi Kristo, may kakalakan sa aking puso. I have you a leader in my heart, have you a leader in my heart. That's you set me free. I have you a leader in my heart, I have you a leader in my heart. I have you believe that in my heart. Takes you set me free. I have you believe that in my heart. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify Him. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Him. We come to praise Him. We come to praise our God King. Oh Lord, who is the coming? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, who is the coming? For Jesus Christ, we come to praise Him, come to praise. We come to praise our God King. We come to praise Him. We come to praise our God King. Oh Lord, who is the coming? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, who is the coming? For Jesus Christ, in the name of Jesus, we have to show Him amen. In the name of Jesus, demons will have to be part away. In the mighty
name of Christ Jesus. Tell me who can stand before He the man. The name of Christ Jesus. He has the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm His victory. Glory, glory, hallelujah. It's so. And I'm oh, victory, victory. Hallelujah, I'm His victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, sir. And I'm the lambs of God, I belong to Jesus. Hands of God, I belong to Jesus. Hands of God, I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen. Praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen. Praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. The lambs of God, I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, oh my power, and by my spirit, sing the Lord. It's not my mind, oh my power, and by my spirit, sing the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send down Lord. Well, I'm so glad He has set me free. Well, I'm so glad He has set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set me free. The devil I bound, the devil I bound, but Jesus set. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad He. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven. I'm on my way to heaven, shout, singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving. It's the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus, giving me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. So will be your bumpy and sad, bumpy and sad, bumpy. So will be bumpy and sad. Jesus, bumpy and sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey, so will be all bumpy and sad, bumpy and sad, bumpy. Hey, so will be bumpy and sad. Jesus, bumpy and sad. Yes, bumpy, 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 my soul. I'm singing and shout, would you save me home? And people understand, Jesus save my soul. It's something bumpy, bumpy. Yes, bumpy, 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 my soul. I'm singing and shout, would you save me home? Some people understand, Jesus save my soul. It's bumpy, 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 bumpy. Yes, bumpy, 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 my soul. I'm singing and shout, would you save me home? Some people understand, Jesus save my soul. It's bumpy, bumpy, bumpy. Yes, bumpy, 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 my soul. I'm singing and shout, would you save me home? Some people understand, Jesus save my soul. It's bumpy, bumpy, bumpy. Yes, bumpy, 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 my soul. I'm singing and shout, would you save me home? Some people understand, Jesus save my soul. It's something bumpy, bumpy, bumpy. Yes, bumpy, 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 my soul. I'm singing and shout, would you save me home? People understand,
Jesus save my soul. And something about me, yes, my soul. And sing, and shout, Jesus save me. And people understand, Jesus save my soul. And something about me, yes, my soul. And sing, and shout, Jesus save me. People understand, Jesus save my soul. And something about me, my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, God is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, God is within me to bless His soul. Believe Him to bless the Lord, oh my soul. To bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me to bless His soul. Believe within to bless His soul. Within, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamaslat. Sabi ng praise the Lord. Praise God, at ito po sa minamahal ang papuring masayang awitin sa ating pinakamamalang susunod nga tayo patuloy sa paggawa ng minamahal. Tawid at ako na sa ating mamulamanin na awitin. Praise God, ito bidodani po at binibigyan pagkakataon sa ating beloved Elder Brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat Malapinoon sa dakilang pagkakataon pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kalikuan, Malapinoon, hallelujah, kami iyong kabagan, patawarin mo po kami, hallelujah, hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong bang lingkod, Malapinoon, gamitin mo lamang pong maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala, Malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Langisan mo po maging mga espesyal na papuring awitin na aming awitin para sa iyo, Malapinoon, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa
ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagdiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin. Diyos, ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa. Sa sala kong gawa, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. O Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas.
sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay, di masayong na pag-ibig mo sa'kin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan ay di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Di ko kayang bilangin, bituing nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sabog ng paningin. Ang ulam ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ang umagay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kangahang nagkaudyo, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kangahang nagkaudyo, ang karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo.
masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano'ng di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. Ang karapat-dapat ng Panginoon. Kung paano'ng di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad,
wala nang mapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo. Panginoon, sa buhay ko, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. O Diyos, maraming salamat. Sa iyo
iyong pangalan ay tumatawag, sapagkat ikaw ang aming patnubay sa landas na aming tinatahak, sa dinamirami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak, sa dinamirami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak, sa dinamirami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Na pasasalamat ay hindi pa rin sapat
amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y taging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y taging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo ako iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo ako iiwan. Ang buhay ko'y walang kapuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y taging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y taging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo ako iiwan. Ang buhay ko'y walang kapuluhan. Hangarin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo ako iiwan. Ang buhay ko'y walang kapuluhan.
O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Ay dilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi
papabayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay diligid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di papabayaan ng Diyos. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at inahan magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at inahan magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa iyo ako'y nagmamahal, at aking inaasam, ako ay tulungan na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at inahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoon
magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, binago mo ang binahan magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan araw ay di sumikat, patak ng ulan di malilimutan, sa mga halaman at lupang tigang. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay ka ngang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatagi ka, natataging walang katulad. Ang katapatan mo'y di bubukas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamalim. O Jesus, tunay ka ngang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatagi ka, natatagi walang katulad. Ang katapatan mo'y di bubukas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay ka ngang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatagi ka, natataging walang katulad. Ang katapatan mo'y di bubukas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Mananatili, mananatili hanggang
wakas. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganahan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't good. Ooh, I fooled a lot of friends of mine, they gonna have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a deep old tower, He will crush the devourer,
and break the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at samahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa'yong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. O liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture.
enter into his gates with thanksgiving, and into his courts with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endureth, endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, Lord, come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountaintop. Hallelujah, proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan doon sa syudad na hindi nalulumag. Sa langit, talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinamataas na pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahindurutan po nating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Estrada Almeda at ganon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children sa buong angka ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Estrada Almeda. Ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Banzir, at ganoon din po sa ating mga beloved elders, sa ating pong kapiling minamahal, sa ating mga beloved preachers, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga beloved YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay napakabuti muli ng ating dakilang Diyos na minsan po ulit tayong pinagkatipon-tipon upang sama-sama natin pupurihin, sasambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na bisita, once again, hallelujah, tayo po minamahal ay talagang lubos na pinagpala. At tunay po minamahal, wala tayong ibang gagawin dito minamahal. Buong maghapon ay magpupuri tayo sa dakilang Diyos. Ang nakita niyong una-unang mga bahagi ng gawain, ng pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, at ngayon minamahal ay pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At amen, praise the Lord. At ito po yung pagbabahagi po ng mga buhay na patotoo rin po minamahal. Ngunit by the way po minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na tatay, lolo, amang, hallelujah, happy Father's Day sa lahat po ng haligi ng tahanan, hallelujah, hallelujah, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lalo tigit, hallelujah, happy Father's Day sa ating Ama sa Langit, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na totoo at tunay na nagmamahal sa atin, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, tunay na napakabuti ng Diyos, hallelujah. Happy Father's Day po, hallelujah, sa ating beloved parents in the Lord in heaven, ganoon din sa ating, hallelujah, ating sa lahat ng tatay ng tahanan, hallelujah, haligi ng tahanan, hallelujah. Tunay na lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos na umabot na naman, hallelujah, sa mga ganitong celebration. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy ng mga nagdaragdag ng ating mga araw, ating mga buwan, taon, minamahal, hallelujah. Sadyang na tayo lubos sa pinagpala, minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ito yung pagkakataon nyo na rin po, minamahal, sa ating mga minamahal na anak. Hallelujah, na talagang magbigay pagbati, lalo na sa inyong ama, minamahal. Minsan naging feeling nyo, minamahal, stricto, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang sa tingin natin, minsan magagalitin ng ama, pero minamahal, mahal na mahal kayo niyan, minamahal, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, kaya hallelujah, kaya pagkakataon nyo, minamahal, upang iparinig, iparamdam ang pag-ibig nyo sa kanila, minamahal. Ano ba naman, minamahal, yung yakapin nyo at halikan nyo ang inyong mahal na ama, minamahal. Isang grabing dagdag kalakasan yan, minamahal. Bagamat umiidad, minamahal, yan ang isa rin sa nagbibigay kalakasan, sigla sa katawan.
Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din minamahal, tayo pagdadako minamahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo na kung saan minamahal, nandun minamahal na talagang grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Na kung saan minamahal, nandun ang magulong buhay, miserableng buhay, nandun minamahal talagang wala ng direksyon ng buhay, ngunit itong kinahabagan ng dakilang Diyos, nandun na talagang nag-aantay na lamang ang iba ng kamatayan, ngunit binigyan muli ng pagkakataon, minamahal. Isa na rin po ang inyo balingkod, hallelujah, talagang nandun minamahal talagang ilang pong taon nang lumipas na ako'y nag-aantay na lamang ng kamatayan, pero hanggang sa ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Marami sa minamahal na kapatiran, magulong buhay, miserableng buhay, punong-puno ng bisyo, alipin ng bisyo, minamahal. Nandun minamahal sila, pinalayan ng dakilang Diyos, ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, makinig po kayo mainam sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Maaring kasing katulad nyo ang sitwasyon ng mga nagbabahagi ng patotoo upang alam nyo na po kung anong inyong gagawin, minamahal. Dahil ang kanilang ipapatotoo, ito ay based on their experience, minamahal. Kaya atin pong pakinggan mainam upang tayo lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tunay po minamahal tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. At ating po pinaghanda ang mga kapatid na magbabahagi ng buhay na patotoo na po ang inyong malingkod. Hallelujah. Sundan po ng ating beloved sister Miriam Reyes. Pangatlo po ang ating beloved brother June Amaro. At pangapat po ang ating beloved sister Beng Wakino. At ang panglima po ang ating beloved brother Salvador Buques. Ang pang-anim po ang ating beloved sister Christian Bigaong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay po minamahal ang lahat ng kapurihan pagpapasalamat para lamang po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay napakabuti po ng ating dakilang Diyos sapagkat ako'y binigyan ng pagkakaroon, hallelujah, upang aking mapapurihan, pasalamatan ng dakilang Diyos sa grabe mga pagpapala na patuloy na pinagkaloob ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo minamahal, hallelujah, talaga na minamahal, di mabilang ng mga pagpapala, mga kagalingan, hallelujah, sapagkat ang inyong balingkod minamahal, nung bago ako makakilala minamahal, butas-butas po ang aking bituka. Talagang pasantabi po minamahal, maging sa mga nagbe-breaking po, hallelujah. Talagang grabe lumalabas pong dugo sa akin, hallelujah. At talagang nandun ang talagang ko'y nanghihina, talagang grabe minamahal. At minamahal, maging aking nasabayan po yan ng aking mahal na anak na talagang nandun minamahal na talagang meron siyang skin disease mula ulo hanggang paa. Na talagang hindi ko na po sabihin kung anong nangyayari, talagang ito'y talagang terrible. Talagang may maraming mga likidong tumutulo, minamahal, hallelujah. Talagang grabing kirot at grabing hirap. At maging minamahal, hallelujah, alam niyo minamahal, mayroon din naman kami napundar, minamahal. Dahil niyo ang banglikod, minamahal, nagtatrabaho po ako sa silica mining, hallelujah. Nandun na naging supervisor din po ang inyong banglikod doon. Kaya nakapag-ipon din po ako ng konti, minamahal. Ngunit alam niyo minamahal, sa aming patuloy na pagpapagamot, minamahal, nauwi sa wala, maging yung amin napundar, minamahal, talagang amin na ibenta. Wala lahat, minamahal. Talagang nagkabaon-baon to kami sa utang. Napakahirap na sitwasyon, minamahal. Hallelujah. Hanggang sa ngunit napakabuti. Grabe ang timing ng dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, hanggang sa may naghayag, nag-share sa akin ng kabutihan ng Diyos. Talagang ito'y patuloy ko pang dinibati, minamahal, sapagkat doon, minamahal, ako'y nakakapagbasa na rin ng Biblia, minamahal. Ngunit minamahal, nandun minamahal, talaga napakabuti ang pinakamamahal pa yun sa akin din pagsusuri ng buong katotohanan, sapagkat ako rin po ay natatakot dahil napakaraming relihiyon sa buong mundo, minamahal, at aking talagang sinisikap na makita, minamahal, yung mga grabing yung mga private ebidensya, minamahal, hanggang sa ngayon pa, minamahal, doon napadako po ako doon na habang ako'y sinisiran, dinala po ako doon sa pinangyarihan ng ating mahal na kapatid, si Brother Demi Damian Manawat, minamahal, yung sumusuka ng grabing dugo, minamahal. Hallelujah, talagang 5 years na bedridden niya, minamahal. Kapag iginagalaw lang yung daliri, lumalabas ang dugo sa kanyang bibig. Ngunit minamahal nung pinasyalan niya ng mga minamahal na manggagawa, at hallelujah, nag-sharing pa lang sila ng salita ng Diyos ng kanyang mahal na ama, minamahal. Siya man lang din ay pinagagaling na ng dakilang Diyos, hallelujah. Imagine, minamahal, 5 taon yun, minamahal, na nakahiga, hindi po bumabangon. Niigalaw lang ang daliri, lumalabas ang dugo. Pero alam niyo, minamahal,
in an instant na pagkarinig ng mga salita ng Diyos, binangon siya ng pinakamamahal na Panginoon at naglakad, minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Isa sa unang nakita ko, minamahal, hanggang sa ako'y napadako sa banal na gawain. Ako'y mga minamahal, dahil doon ko nakita, minamahal, ang mga bulag nakakita, mga pilay nakalakad, ang mga bingi nakarinig, mga patay binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, minamahal. Kaya nag-decide po ako, minamahal, na nagpabautismo, minamahal. Kami ng aking buong sambayan. Kaya alam niyo, minamahal, pagbalik ko, hallelujah, nandun, minamahal, sa aming patuloy na paglilingkod, sabi ng mga minamahal na manggagawa, wala kayong ibang dapat gawin, kundi patuloy lang kayo maglingkod sa dakilang Diyos. Huwag nyo nang isipin yung mga problema nyo. Maglingkod kayo sa dakilang Diyos. Totoong paglilingkod. Hallelujah. Alam nyo, minamahal, patuloy kaming dumalo sa banal na gawain. For almost a month, yung aking mahal na anak na ginasusan namin ng libo-libo na po, minamahal, na dinadala sa mga dermatologist, sari-sari mga paggamutan, walang kalunasan. Alam nyo, minamahal, for almost a month pa lamang hindi na namin ginagamot, ngunit yan ay pinagaling na kaagad ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya ako'y karaka-raka ng ganito, minamahal, nagpalisan dahil sa grabe kong kagalakan. Bagamat ako'y nervyoso, nanginginig lagi, dahil sa grabe kong tuwa, minamahal, ako'y nagpalista upang magpasalamat sa dakilang Diyos. Alam niyo, minamahal, pagbalik ko, pagkatapos ko magpasalamat na dumalangin, nagpapasalamat, habang ako'y dumadalangin na nagpapasalamat sa dakilang Diyos, naalala ko, minamahal, yung aking karamdaman pala, minamahal, nalimutan ko na. Yung aking karamdaman, minamahal, na colon cancer, butas-butas ang aking bituka, pinagaling na rin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, walang kalugihan sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Biruin niyo, minamahal, gaano kalaki ang paggagastos sa karamdaman niya, minamahal. Ang ating beloved dating President Cory Aquino, minamahal, kahit 20 doktor kaya niyang bumili, minamahal. Ako, ano naman kakayahan ko, ngunit wala siyang kalunasan. Pero ako, minamahal, walang-wala. Ngunit may Diyos naman akong nasumpungan. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa mga minamahal na bisita, napakapalad niyo po, minamahal. Nasumpungan niyo ang tunay na gawain ng dakilang Diyos. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, ang aking mahal na anak pa, minamahal, na nabundol ng tricycle. Alam niyo noon, pagkabundol yan, mga 8 to 9 years old yan, minamahal, pa papasok sa klase. Habang naglalakad yan sa pedestrian, nabundol siya ng isang tricycle na punong-puno ng sako ng mangga na mag-deliver yung mga nanunungkit sa mga barabarangay at dinadala, minamahal, sa Ordaneta, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung pagkabundol niya, definitely nung mabunggo yan, humampas ang kanyang ulo kasi hindi siya tumilapon. Humampas ang kanyang ulo, minamahal, sa simento, sa kalsada. Tapos yan pumailalim pa, minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos, punong-puno ng karga at mabilis yung tricycle, minamahal. Pero ang aking mahal na anak, tumayo lang, nagpagpag lang, minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ni halos galos wala siya, minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos na nag-iingat lagi sa atin. Hallelujah. At ganoon din ang aking mahal na anak, minamahal. Hallelujah. Nandun, minamahal, yan ay talagang namatay na po yan, minamahal. Si beloved brother Samuel, bumagok ang ulo niyan nung siya'y halos isang taon siya, minamahal, noon. Hallelujah, nung yan ay talagang nakipaglaro sa kanyang isang bata at siya'y matumba, minamahal, bumagsak ang kanyang ulo sa semento. At that time, minamahal, na karating ko lang din, katutulog ko lang, galing ako ng overnight, minamahal. Kaya tingnan nyo, minamahal, kung gaano kahalaga mag-overnight. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, mag-overnight po tayo, minamahal. Dahil sabi ng man of God, ang katumbas ng overnight daw ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Hallelujah, hallelujah. Alam nyo, minamahal, pag nung mabago kaya, minamahal, talagang tinakbo nila kagad sa labas, minamahal, upang talagang ihabol talaga sa ospital. Ngunit talagang nung pagdating na medyo matagal, dumating yung mga sakyan, minamahal. Alam niyo, minamahal, talagang hanggang sa wala ng buhay ang aking mahal anak. Pinulsuan ng mga tiga-barangay, minamahal, na talagang wala na siyang buhay. Nandun, minamahal, talagang nung lalo na matagal pa yung mga sakyan. Kasi noon, minamahal, talagang maging mga tricycle, matagal, minamahal, hindi kagaya ngayon, napakaraming tricycle, minamahal. Alam niyo, inuwi na lamang siya sa bahay dahil talagang yung bata wala ng buhay. Hanggang ako kinatok nila doon sa kwarto, minamahal, hallelujah. Talagang kinabog-kabog nila ako hanggang sa ako'y magising, minamahal. Makita ko, minamahal, ang aking mahal na anak, talagang halos kulay itim na siya, minamahal. Alam niyo, minamahal, hallelujah, talagang sabi nga, wala ng buhay ang anak mo. At kami nagsumamo talagang sa dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, kung paano nakita ko, minamahal, at narinig ko, minamahal, ang mga minamahal na kapatid na binubuhay ng dakilang Diyos. Bagamat ito'y patay na, binubuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, kung ginawa ng mahal na Panginoon yan sa mga kapatid na yan, gagawin din yan sa akin ng mahal na Panginoon. At kami dumalangin, dumulog sa tronong biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin ng beloved Pastor Wildestrad Almeida, kabalikat ng mga manggagawa na araw-araw dumadalangin sa atin, minamahal.
Alam niyo, minamahal, ang aking mahal na anak, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, ang batang yan, minamahal. Hallelujah, isang taon pa lamang siya nung minamahal. At ngayon, minamahal, nandun na po siya ngayon sa Taiwan, doon na po siya nagtatrabaho. Lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah, nandun minamahal, hallelujah. Grabe ang dakilang Diyos. Walang tunay sa ating Diyos sa pinaglilingkuran. Walang imposible, minamahal. Hallelujah. Hanggang sa inyo, bang lingkod, minamahal, na patuloy meron po akong high blood, minamahal. Meron po akong sakit sa puso, minamahal, na talagang ako'y inatake nito, talagang hindi ako makahinga. Nandun nahirapan akong huminga, talagang halos malagutan na ako ng hininga, minamahal. At talagang ako'y tinakbo sa hospital, minamahal. At doon na nakita, minamahal, na meron pala akong sakit sa puso. At the same time, high blood, minamahal, na talagang it's either ang mauna, minamahal, magkakasunod-sunod lagi, minamahal. Talagang nagiging malala ang aking sitwasyon. Hallelujah. Kaya sabi ng doktor nung ako nakita, minamahal, na may karamdaman gano'n, minamahal, sabi gano'n, huwag mong kakaligtaan ng mga gamot na to, itong yung mga maintenance, lagi mo na itong iinumin. Sapagkat pag hindi mo ito ininom, mamamatay ka, sabi gano'n sa akin, minamahal. Alam niyo, sa patuloy kong pag-inom, hallelujah, talagang may maraming mga times na sinusumpong pa rin ako, minamahal. Kaya iinom ulit ako dahil sinusumpong ako, mawawala, mamaya aatake ulit, minamahal. Paulit-ulit lang gano'n, paulit-ulit, minamahal. Hanggang sa lumipas din siguro, minamahal, for almost 8 months din ako, o 7 to 8 months akong nag-maintenance, minamahal. Alam niyo, minamahal, bigla na lang akong nagulat nung habang ako umiinom, para akong nagulat na hindi ko maintindihan. Sabi ko, anong nangyari sa akin? Ba't ngayon umiinom ako ng gamot? Samantala noon, wala akong gamot. Yung butas-butas ng bituka ko, pinagaling ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi ko, ano nangyari sa akin? Hallelujah. That time, minamahal, yung mga gamot ko, yung lahat, yung maintenance ko, minamahal, itinapon ko. Alam nyo, inatake ulit ako. Lumipas ang isang linggo, inatake ako madaling araw, minamahal. Hindi na ako makahinga, hindi na, nanghihinan na ako, nangitim na ang aking mga kuko, dilaw na ang aking mga kamay. Kahit isaw-saw sa mainit, wala nang maramdaman ng aking mga kamay dahil pinupunasan po ko ng mainit at tubig, ngunit talagang wala na akong maramdaman, minamahal. Hanggang sa ako'y unti-unti na nanghihina, pati boses ko nawala na. Ang mga labons ko, pinipilit akong itakbo sa hospital, hallelujah. Ngunit sabi ko, bahala at buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Alam niyo, minamahal, sa patuloy na paghihina, nandun na talagang grabe, hanggang sa ako'y nalugmok na lamang, talagang ako'y nag-aantay na lamang ng kamatayan. Sabi ko sa mahal na Panginoon, kung anong iyong kalooban, mahal na Panginoon, kung ako'y bubuhayin, salamat. Kung ako'y kukunin po ng mahal na Panginoon, salamat. Ngunit ako'y patawarin mo, aking mahal na Panginoon, halos sa aking mga pagkakasala. Ngunit alam niyo, minamahal, hallelujah, sa aking inilugmok na lamang yung aking ulo, minamahal, habang ako'y nakaluhod, talagang ako'y, hallelujah, nag-aantay na lang malagot ang aking hininga, minamahal. Ngunit baliktad, minamahal, habang ako'y nag-aantay ng aking kamatayan, minamahal, unti-unti naman akong pinalalakas ng dakilang Diyos, hallelujah. At hanggang sa mga oras na ito, minamahal, hallelujah, mahigit 5 taon na po ang lumipas. Ang maintenance ko noon, mahigit 4,000 kada buwan, iba pa yung mga check-up na talagang weekly, minamahal, talagang laging nagpa-check up, minamahal. At mahigit 4,000 ang monthly ko, minamahal. Ngunit ngayon, wala kahit isang maintenance. 5 taon nang mahigit ang lumipas, minamahal. Grabing pagpapala ng dakilang Diyos, minamahal. Umahayo, minamahal, naglalakad sa gitna ng kainitan, tanghaling tapat hanggang hapon, minamahal. Walang ata-atake. Tunay na mabait ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Napakarami hong pagpapala, napakaraming himala. Araw-araw, kagalingan, maging yung aking karamdaman noon. May mga lumabas na masakit ko dito, talagang patuloy lang talaga magtiwala sa dakilang Diyos, sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Tunay na walang imposible, minamahal, lahat ng bagay ay posible sa ating dakilang Diyos, sapagkat ang ating Diyos na nasumpungan ay tunay na mahabaging Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, ang lahat ng kapurihan pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa.
At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sumigaw ng praise the Lord. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adult choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin mula po sa buong kupunan po ng Beloved Adults Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa lahat po ng mga nanay, mga tatay, daddy, lolo, lahat po ng mga haligi ng tahanan. Kami po ay taus-pusong bumabati po ng Happy Father's Day. Praise God.
Hallelujah, hallelujah. Glory to the Jesus, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the Jesus, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the Jesus, hallelujah. Salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Glory to their seats, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tunay po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Tayo laging sinasamahan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Ito'y grabing pagpapala na mula sa dakilang Diyos. Ito'y walang katumbas na halagahan, mamahal, na grabing kagalakan na ipinadarama sa atin ng dakilang Diyos. Palakpakan muli natin ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y tuloy-tuloy na po mamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Miriam Reyes. At sundan po siya ng ating beloved children's choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako din Amen. po ay nagpapaabot ng doble paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, at sa inyong lahat mga beloved kapatiran, sa mga bisita, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat ako'y muli nabigyan ng pagkakataon na mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat nung araw ng Huwebes po mga minamahal, andyan po na ang aking beloved panganay na anak ay talagang nanganak sa araw na yon mga minamahal. At ito ay cesarean po mga minamahal. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat andyan po ang
kalakasan, kalusugan na patuloy na pagkakalob sa ating pinakamamalapit na tunay nga po na siya ay maluhating nanganak po sa kanyang beloved baby at ang kanyang aking din pinapasalamatan sa ating pinakamamalapit na talagang andyan din po ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamalapit na isang malusog na sanggol din po ang kanyang niluwal mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamalapit Jesus. Hallelujah sa mga pagpapalang yan mga minamahal. At gano'n din po, ako din po inupupuri, napapasalamat sa ating pinakamamalapit Jesus. Hallelujah. Sa kagalingan ng mga karamdaman mga minamahal na sa kagalingan ng karamdaman na aking beloved apo na minsan tunay nga po na isang umaga po mga minamahal andyan na talagang sumama ang kanyang pakiramdam na lahat ng kanyang kakainin mga minamahal talagang ito ay kanyang sinusuka po mga minamahal. Hanggang sa maghapon na ganun po mga minamahal talagang ang aking beloved apo na ito ay pinanghinaan na nanghina na po ang kanyang katawan mga minamahal sapagkat walang lahat ng kanyang kakainin talagang ito ay kanyang nilalabas mga minamahal at sa madalit sabi mga minamahal ito ay dinalang aking anak sa kanyang sa doktor mga minamahal pina-check up niya at ang aking beloved na po ay talagang kailangan na po na talagang i-confine po mga minamahal sapagkat ito po ay nade-dehydrate na mga minamahal at umuwi pa po ang aking anak sa aming bahay sapagkat wala pa po silang madalang mga gamit mga minamahal at andyan po na pinaisip sa kanya ng ating pinakamamalapis na kami po ay hintayin mga minamahal na dumating sa bahay sapagkat naisip niya po na ipalehans po yung kanyang beloved anak mga minamahal bago sila tumungo sa hospital mga minamahal at andyan po nung pagdating po namin mga minamahal sa aming bahay mga minamahal sapagkat noong araw na yun galing din po kami sa gawain mga minamahal. Hallelujah, katatapos lang din po ng gawain at talagang sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Stradal Meda nung ito ay nailehans po mga minamahal talagang instant na pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Yung batang nalulupay-pay mga minamahal, mga ilang minutes po mga minamahal, bumaba ito, naglaro, at humingi po ng pagkain. Ganun po kabuti ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus ang mga pag-iingat niya sa amin mga minamahal, lalo na sa aking beloved husband. Hallelujah, na talagang madalas po mga minamahal sa kanyang pagbabiyahe mga minamahal sapagkat siya yung halos nagsasakada na po doon sa negosyo ng aking anak na prutasan po mga minamahal. At one day po mga minamahal na nung siya'y tumungo papuntang Ordaneta mga minamahal at nung siya'y pauwi na po, talagang ito pa'y punong-puno po yung garong mga minamahal hanggang sa taas, hanggang sa loob. Talagang siksik na siksik po ito sa dala-dala ng garong mga minamahal, yung mga pinamili ng aking beloved husband. At sa hindi niya po inaasahan mga minamahal, dyan po sa dago ng Malasiki po sa Barangay Bulawit po mga minamahal, bigla pong nasira po yung garong mga minamahal. Natanggalan po ng tornilyo po mga minamahal doon sa may side wheel po mga minamahal. At sabi ng akin ng beloved husband, hindi na niya alam ang kanyang gagawin mga minamahal na sapagkat halos hindi na niya makontrol yung manibela mga minamahal, halos bumaliktad na po mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa mga sapagkat mga minamahal sa lubos na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus na hindi siya pinahintulutan na na siya ay may masamang mangyari sa kanya mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang
talagang ito ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Man, praise the Lord. Hallelujah. At akin din po, ganun din po mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat din po sa aming tahanan mga minamahal sapagkat last year po halos ilang beses po itong muntikan ng masunog mga minamahal. Andyan po na sapagkat araw-araw po halos wala kami sa bahay mga minamahal, halos walang tao po sa bahay kasi nasa pwesto po kami, nagtitinda po mga minamahal, kaya halos walang naiiwan dyan sa bahay mga minamahal. One time po mga minamahal, nung pag-uwi namin, ng madilim na po mga minamahal ng gabi, andyan po na pagpasok po namin ng bahay mga minamahal, talagang ito po ay mausok mga minamahal, amoy sunog na kuryente po mga minamahal, talagang talagang yung usok andun pa po sa loob ng bahay mga minamahal. Anong chinek po namin mga minamahal doon sa may outlet po mga minamahal, na yung isang outlet, tagalang ito po ay nasunog po mga minamahal. Ngunit andyan po ang pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi po ito pahintulutan na nasunog yung aming tahanan mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ako, ganun din po mga minamahal, isang araw din po mga minamahal, nung one time nagluluto po kami mga minamahal. Andyan po nung pagpunta ng aking beloved husband sa kusina mga minamahal, andyan po, nadatnan niya po yung aming Shalane mga minamahal, na nagliliyab na po mga minamahal sapagkat yun pala, natanggal po yung hose doon sa may kalan po mga minamahal, at buti na lang po pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved husband kung ano ang gagawin mga minamahal, at buti na lang po hindi po siya nagpanik, at andyan po na talagang ito po ay yung apoy po na malaki po mga minamahal, talagang ito po ay instant na pinawi ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Kaya hallelujah. maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga Amen. pag-iingat na yan. Marami pa po mga minamahal na talagang halos araw-araw po mga minamahal nung kami bumabiyahe sa Ordaneta, talagang iba't iba po mga minamahal na mga aksidente na aming nakikita mga minamahal. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na andyan po ang kanyang talagang Right, pag-iingat po mga minamahal, at ganoon din po ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na yung abang lingkod, dati-rati din po mga minamahal, talagang ako po ay hindi marunong magsuot na may kabanalan, ngunit sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Jesus, nung ako po ay talagang nagseryoso sa pagdalo sa ating pinakamamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang ako po ay unti-unting tiruan ng ating pinakamamahal na Jesus na magsuot na may kabanalan. Hallelujah. Praise At the ganoon Lord. din po, ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na talagang pinagkolom niya sa akin ang kagalingan na minamahal na akala ko po ay ikawawala na po mga minamahal sapagkat natatandaan ko pa noong 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor mga minamahal, pag hindi ko to pa opera mga minamahal, hindi niya masasabi sa loob ng 2 taon baka po ay mawawala na po mga minamahal sapagkat yung nakitang tumor sa aking thyroid mga minamahal is malignant po mga minamahal. Ngunit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nung time na yun mga minamahal, talagang ako po, pinaisip po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin na ako'y manumbalik sa kanyang banal na gawain sapagkat nung time na yun mga minamahal, talagang ako po ay backslide po mga minamahal, di na po ako dumadalo mga minamahal. Nung ako ay muling dumalo sa kanyang banal na gawain, talagang pinagkalob niya ng lubos na kagalingan sa akin mga minamahal. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa Amen. ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Hallelujah. At ganoon din po sa lahat ng mga pagpapala na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na po Jesus sa amin mga minamahal. Akin niyang pinapasalamatan po mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na po Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Miriam Reyes. Pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay na ganyan po kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Grabe, minamahal. Talagang protektado talaga, minamahal, ang pagproteksyon ng ating dakilang Diyos. Kaya tunay, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, walang kalugihan, minamahal. Kung titignan tayo, minamahal, mahirap lang ang ating buhay, minamahal. Ngunit minamahal, ang binigay ng Diyos na bodyguard natin, mga anghel ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Minamahal, naglalakad ang Kristiyano, kung titignan, mahirap, minamahal. Grabe, ngunit ang mga nag-iingat, mga anghel ng Diyos, sa kanan, sa kaliwa, minamahal, hanggang sa likod, minamahal. Tayo pinoprotektahan ng pinakamamahal Panginoon. Tignan niyo, minamahal, marami na aksidente. Ngunit kahit may pinahintulutan mangyari, minamahal, ngunit walang nangyayari sa mga Kristiyano. Mga grabing pag-iingat na hindi natin talagang hindi natin nababantayan niya, minamahal. Talagang sa totoo lang, minamahal, hindi natin kayang protektahan ng ating mga sarili. Tunay na ang Diyos talaga ang nagpoprotekta sa atin, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa kanilang karamdaman na grabe, minamahal. Grabing pag-ingat. Talagang walang kalugihan sa ating patuloy na paglilingkod. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, o si Jesus tuwina, bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus tuwina, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus tuwina. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo, minamahal, at tayo makisabay sa makalangit na awitin na rin po natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bubuo ng Beloved Children's Choir, kami rin po ay nagpapaabot ng pagbati sa lahat po ng Beloved Papa, Tatay, Lolo, at mga haligi ng tahanan ng isang happy, blessed Father's Day po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord from the book of Exodus, chapter 20, verse 12. Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord from the book of 1 Chronicles chapter 16 verse 34. O give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Your fingers to your nose, down to your knees and
Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pasensya na kayo, kapilyo ko, nainis sa'yo sa masama inasal ko. Pasensya na kayo sa aking gulo, pangako sa inyo, ititigil na ito. Habang bata ako, itutuwid ang ugali ko. Sa tulong ni Kristo, ako'y tiyak na nagbabago. At sa paglaki ko, hindi na rin magluluko. Susunod lagi kay Kristo habang nabubuhay ako. Praise the Lord. Hallelujah. Pasensya na kayo sa pagkakulit ko. Nagalit kayo sa salita kong Kristo. Pasensya na kayo aking katukso. Patawad po ninyo. Bata akong umiiyak ko. Sa tulong ni Kristo, ako tiyak na nagbabago. Sa paglaki ko, maglulog ko. Susunod lagi kay Kristo, ako tiyak na buhay ako. Pasensya na kayo sa pagkakulit ko. Nagalit kayo sa salita kung di nyo gusto. Pasensya na kayo sa aking mga tukso. Patawad po ninyo aking lingkod. Habang bata akong tumutuloy na mag-alikod. Sa tulong ni Kristo, tiyak na magbabago. Sa paglaki ko, rin maglulungkot. Sunod lagi kay Kristo habang nabubuhay ako. Habang bata ako, tuwid ang galing ko. Tulong ni Kristo, ang tiyak na magbabago. At sa paglaki ko, hindi na rin magluluko. Sunod lagi kay Kristo habang nabubuhay ako. Habang bata ako, itong tuwid ang ugali ko. Sa tulong ni Kristo, ako tiyak na magbabago. At sa paglaki ko, hindi na rin magluluko.
Susunod lagi kay Kristo habang nabubuhay ko. Susunod lagi kay Kristo habang nabubuhay ako. Susunod lagi kay Kristo habang nabubuhay ako. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal ang Panginoon. God bless you, beloved children's choir, sa pinagpalang papuring awitin na yan na inaalay natin sa ating pinakamamahal ang Panginoon. Purihin ang ating Diyos. Isang malakas na palakpak muli sa ating pinakamamahal ang Panginoong Jesucristo. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagbabahagi po at tayo po ay patuloy na may kinig ng mga pinagpalang patutuo ng ating mga minamahal at kinigilo ng mga kapatiran. Purihin natin dakilang Diyos. At kung handa na po ang ating beloved brother Elder, Brother Jun Amaro, atin po binibigay po sa kanyang buong pagkakataon upang pasalamatan ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At dobling pagrespeto at paggalang po sa ating beloved parents in the Lord, at atin din pong inaalala ang kanilang mga ginintoang aral at turo na iniwan ng ating beloved and Honorable Pastor Willis Brad Almeida, Assistant Pastor Lina Common Almeida, at ako din po ay nagpapaabot ng pagbati po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ang ating beloved ordained preacher Kuya Buinier at sa kanila pong mahal anak, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan mga indako naroon ngayon mga minamahal, praise the Lord. At sa inyo po mga bisita, welcome po kayo sa Balagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako din po ay bumabati ng Happy Father's Day. Hallelujah sa mga kapwa tatay ko po, mga minamahal. Praise the Lord. At higit sa lahat, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binigyan ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalatiin siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay. Sariwain ko lamang po mga minamahal, itong aking patotoo, nangyari po itong mga minamahal, April 7, 2019 mga minamahal, nung ako po ay nasa dako po ng Saudi Arabia mga minamahal, bilang trailer tank driver mga minamahal. Ngayon ang akin pong mga pangarga doon ay mga chemical po mga minamahal na nanggagaling po sa ibang bansa, at ito po ay di-deliver mga minamahal sa mga refinery doon po sa dako ng Saudi Arabia mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, loaded po ako ng additive na chemical mga minamahal, 36 tons yung karga nung tangke na hila-hila nung trailer truck na aking minamaniho mga minamahal. At pagdating po, hallelujah, mga 120 kilometers bago po papasok sa Riyadh City dahil sa truck ban mga minamahal, nariyan, hallelujah, yung ako po ay nagtaas na aking kamay, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa maghapon pong biyahe mga minamahal. Tanaw ko na po yung aking stopoveran mga minamahal, almost 1 kilometer na lang mga minamahal. Ngunit tinitingnan ko po sa aking side mirror na mayroon pong kotseng kulay asul na napakatulin po ang takbo mga minamahal. At tuloy-tuloy yung aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, tuloy-tuloy yung papuri dahil wala akong ibang kasama doon mga minamahal, dahil wala pong pahinanti doon sa ibang bansa. Nandyan yung USB ko na puro mga papuring awitin ng nakatugtog doon mga minamahal habang tumatakbo yung truck
nariyan mga minamahal na nagtaas ako sa aking kamay, hallelujah, at habang nagtaas ako sa aking kamay, nariyan yung tinitingnan ko mga minamahal, yung kutsi na napakatulin mga minamahal, hallelujah, magmula po sa first lane hanggang unti-unti po siyang pumasok na sa gitna mga minamahal, dahil 6 lanes po yung kalsada doon, highway mga minamahal, at yung mga loaded na mga truck mga minamahal, kailangan nandoon lang sa last lane mga minamahal dahil mayroon pong speed limit at sa loaded po ng pangarga. Alam niyo po mga minamahal, habang nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, akala ko po nagbibiro lang yung driver ng Arabo mga minamahal, dahil talagang palapit siya ng palapit magmula sa first lane hanggang umabot na po doon sa fourth lane hanggang sa fifth lane mga minamahal, na nariyan hanggang sa tumabi na siya mga minamahal doon sa tractor head na truck aking minamaniho. At nariyan mga minamahal, sa hindi ko po inaasahan, hallelujah, habang nakataas yung aking kamay, bigla pong kumalabog, hallelujah, sinilip ko po mga minamahal na sumadsad na pala yung kotse dito sa lip na gulong ng truck na aking minamaniho mga minamahal. At nariyan, pull po akong nagbusina mga minamahal, at ginawa po ng driver habang nag-pull ako nagbusina, hallelujah, binilisan niya lalo, inapakan niya accelerator habang nalimpungatan pala siya mga minamahal, kinabig niyang tulo pa kanan hanggang sa nakaharang na siya doon sa truck na aking minamaniho mga minamahal, hallelujah, wala akong ibang masambit, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, dahil pagkargado kasi mga minamahal ang truck, katulad niyan mga 36 tons ang karga mga minamahal, hallelujah, hindi po makasadin paghinto yan mga minamahal, dahil itutulak po, hallelujah, sa kanyang pangarga sa sobrang bigat mga minamahal, kaya nakaladkad ko po yung kotse na yan mga minamahal, hallelujah, nariyan yung umusbok yung grabing usok na puti, at mayroong mga kalabog akong narinig mga minamahal, ng buo akala ko, hallelujah, nasunog na po yung kutsi mga minamahal. At nariyan, hallelujah, mayroong concrete barrier dahil mayroong maiksing tulay mga minamahal. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, tamang-tama lang mga minamahal na makalusot yung kutsi. Tumalon siya doon sa shouldering sa disyerto mga minamahal. Hallelujah, hindi ko inabot, hindi kami nagpang-abot doon na may tulak ko siya doon sa concrete barrier mga minamahal. Dahil kung umabot doon na naitulak ko siya mga minamahal, siguradong parang pinitpit na lata yung kutsi na yan at mamatay yung mag-ama na magpamilyang Arabos sa kayo kutsi na yan. Hallelujah. Huminto ako mga minamahal dahil hindi ko na kayang, hindi ko pwedeng italon yung trailer na aking minamaniho dahil mag-oil spill yung chemical doon mga minamahal. Kaya sa paghinto ko, hallelujah, naroon yung kutsi, hallelujah, nandoon sa disyerto, naputol yung pinakabakod sa disyerto mga minamahal, hallelujah, lumabas yung mag-amang yung kanilang nanay at saka nanay nung dalawang batang maliliit pang minamahal. Nag-iyakan sila mga minamahal, hallelujah. Grabe ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung panahon na yon, hallelujah, nabangga ko na, nakaladkad ko na yung kutsi na yan. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, iniingatan ako, iniingatan yung magpamilyang Arabo na sakay ng kutsi mga minamahal. Hallelujah, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kahit na nakaladkad ko na mga minamahal na mga 3 metro. Hallelujah, yung kutsi. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, buhay ang Diyos nating pinaglilingkuran dito. Kung dati-rati pinagtatawanan ko itong hallelujah na to, pero pag sumigaw ka ng hallelujah, ikaw ay ingatan, tayo ay ingatan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon kapangyarihan, hallelujah, ang salitang hallelujah na to. Pinagtatawanan natin, ngunit ang katagang hallelujah, ito po ay prueba po at ebidensya mga minamahal, hallelujah, ang salitang hallelujah na to. Dami pong iniingatan, hallelujah, sa katagang hallelujah na to, hallelujah. Grabe mga minamahal, nariyan yung mga Arabong kumukuha ng video mga minamahal. At pagdating ng Chief of Police, hallelujah, sa traffic,
pinakita yung upload, hallelujah, na mga video, hallelujah, ng mga kapwa Arabo. Sabi ng Chief of Police, it's a miracle, sabi niya. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya, marami ng, sa salitang Arabic, marami nang nangyaring ganito dito, kaibigan. Alam mo, puro patay, hallelujah, ang sakay ng kotse. Ngunit ikaw, kargado ka ng 36 toneladas na chemical. Grabe. Maliit lang ang gasgas, hindi kami makapaniwala, hindi ako maniwala na nakaladkad mo yung kotse, pero kitang-kita ako, hallelujah, doon sa video ng mga Arabo na talagang nakaladkad ko yung kotse, mga minamahal, doon sa tractor head. Hallelujah, ngunit totoo ang Diyos sa ministeryo ito. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, dahil doon sa ibang bansa, lalo na dyan sa bansang Arabo na yan, wala silang ibang sinisisi. Kapag aksidente, kung hindi dumating yung mga expat doon, wala daw ang aksidenteng mangyari. Ganon, hallelujah, kabaliktad yung kanilang pag-iisip, mga minamahal. Ngunit nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kung namatay, hallelujah, isa doon sa 4 na pasahero ng kotse na yon, mga minamahal. Siguradong baka ako ay patay na rin, mga minamahal, dahil ganon ang sistema doon. Kung buhay ang iyong inutang, buhay din ang kabayaran. Kaya labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang lahat-lahat ng mga pagpapala na yan, hallelujah, sa pag-iingat niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Purihin ko at pinakamamahal ng Panginoon. God bless your beloved elder, Brother John Amaris, pinagpalang patutunayan. Tunay po, mga minamahal, lumalakip sa lahat ng mga mananampalataya, sa lahat ng mga anak ng Diyos, ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, the just shall live by faith. Tayo pinabubuhay sa pananampalataya. Ano man po ating hiningi, ano man po ating hingin sa Diyos na may pananampalataya, ito po ay pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon at tunay po na ang Diyos natin pinaglilingkuran, siya po ay tumutulong sa bawat minuto ng ating buhay. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang tigilan ng Diyos. At tayo muli ay tatayo upang tayo po muli ay makakapanginig ng mga special na awitin. Dadalhin po ng ating beloved youth and singers choir. Create in me a clean heart, O God. I'll renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. I renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from the presence, O Lord. I lay not a spirit for me. Restore unto me the joy of my salvation. I renew a right spirit within me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir, kami rin po ay taus-puso bumabati sa lahat ng ilaw, lahat ng haligi ng tahanan, ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, ang ating beloved ordained preacher, Buboy Year, ng isang Happy Father's Day po.
Hello, my name is Regret. I'm pretty sure we have met. Every single day of your life, I'm the whisper inside that won't let you forget. Hello, my name is Defeat. I know you recognize me. Just when you think you can win, I'll drag you down. Oh, these are the voices. Oh, these are the lies. And I have believed them for the very last time. Hello, my name is Child of the One True King. I've been saved, I've been changed, I have been set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is Child of the One True King. Whoa, oh, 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 oh. I am no longer defined by all the wreckage behind. The one who makes us has proven the truth at my life. Child of the One True King, I've been saved, I've been changed, I have been set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is Child of the One True King. My name is Child of the One True King. I've been saved, I've been changed, I have been set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is Child of the One True King. Oh, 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 oh. What love the Father's love is upon us, that we should be called His children. What love the Father has lavished upon us, that we should be called His children. Hello, my name is Child of the One True King. I've been saved, I've been changed, I have been set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is Child of the One True King. Hello, my name is Child of the One True King. I've been saved, I've been changed, I have been set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is Child of the One True King. Oh, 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 oh. thousand stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night.
'cause only you provide, 'cause you know just what you need before we say a word. Good, good Father, it's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm in love by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. Good, good Father, it's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm in love by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You are perfect in all of your ways. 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 You are. Whose love so undeniable, I can hardly speak. Peace so unexplainable, I can hardly think as you hold me. Deeper still as you hold me. Deeper still as you hold me. Deeper still into love, love, love. It's who you are, it's who you are, I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You're a good, good Father. It's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You're a good, good Father. It's who you are, you are perfect, it's who you are. You are perfect, it's who I am, it's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. It's who I am. Amen. Praise the Lord. Puri po ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved youth and singles choir sa pinagpapuriing awito na yan, na inaalay natin sa pinakamamahal ng Panginoon, purihin din ng Diyos. Isang malakas na palakpak na pagpupuri sa ating pinakamamahal ng Panginoon. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo ng ating mga ginigiliw at minamahal na kapatiran. At tunay po mga minamahal ang pagpapayag ng kabutihan natin pinakamamahal ng Panginoon sa mabuting bagay. Purihin din ng Diyos. At kung handa na po ating beloved Sister Bing Joaquino,
atin po siyang tawagin at binibigay pang pagkakataon upang siya po ay magbahagi ng kanya pong papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Narito po ating beloved Sister Ping. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the At Lord. dubling paggalang at pagbatik ang ipinapaabot ko rin po sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong Almeda family, sa ating minamahal na manggagawa, sa ating minamahal na elders, sa inyo mga minamahal na kapatiran, isang napakamagandang tanghali na po ang aking ipinapaabot ko po sa inyo. Amen. Hallelujah. Bumabati rin po ako ng happy Father's Day sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ganon din po sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, sa ating minamahal na ordained preacher, beloved preacher Brother Buboy Nir, at sa ating minamahal na elders, at sa inyo mga minamahal na haligi ng tahanan, happy Father's Day po sa Amen. inyo. Praise the Lord. Hallelujah. Ako din po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang paghawak niya sa akin bilang mga awit niya. Kasi para sa akin mga minamahal, isang napakamagandang pribilehiyo po ang patuloy na gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang mga awit niya. At ako din po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang paggabay sa aking pagtuturo. Bagamat mga bata ngayon ay mahirap kunin yung attention, lalo na pag nagtuturo ka na dahil maiksi lang po ang span ng kanilang concentration o focus. Subalit, andyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagbibigay sa akin ng karunungan, katalinuhan, ng pagbibigay sa akin ng holding power kung paano ko sila i-handle at makuha yung kanilang attention. Para sa ganon yung aking pagtuturo ay hindi mawalan ng kabuluhan at mayroon silang katutunan sa akin. At lubos ko rin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pagpuprovide niya ng aming pang-araw-araw naming pangangailangan. Tunay ang mahal na Panginoon, siya ang ating great provider na kailanman hindi siya nagkukulang. At nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kailan lang, nung nakaraang buwan lang po mga minamahal, ako din po ay nadapa. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat nakaramdam po ako mga minamahal ng pagkakadapa ko, hindi po ako kaagad nakatayo dahil hinahabol ko po yung hininga ko. At tunay nga, mahal na Panginoon ang nagbigay sa akin ng gabay po sa akin na nasambit ko lang po ng hallelujah, praise the Lord. At tunay nga mga minamahal ay nakatayo rin po ako sa kahabagan niya. At salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat ilang beses na rin po ako nadadapa, andyan pa rin ang pag-iingat niya sa akin na hindi po ako nakakaroon ng fracture o nababalian ng buto. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos-lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bilang Kristiyano ay humingi din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng maganda, maayos na bahay. At sa tulong at tabag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito po ay unti-unti na niya pong binubuo ito. At tunay nga na ang minamahal kong husband, sabi niya, huwag ka na mangarap ng medyo hindi mahirap abutin, sabi niya. Subalit, sabi ko po sa kanya, buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na nagpapala siya. Tunay nga, wala man tayong abroad, wala man tayong hawak na dollar, wala man tayong hawak-hawak na sapat na financial.
o cash, pero ang hawak-hawak natin ay ang 100% pananampalataya na na kanyang ipagkakaloob yung aking hinihingi sa kanya. Tunay nga, ilang taon din po kasi minsan nag-ano po ako ng drawing doon sa idinikit ko po doon sa dingding, tapos doon sa lugar na pinagpupurihan ko at yun ang pinalaki ko pinagpe-pray sa ating mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ito po yung mahal na Panginoon lang gusto kong gusto kong design na bahay, loobin mo nawa mangyari, ipakalo mo na ito sa amin. At tunay nga, ang mahal na Panginoon ay hindi bumibigo at tumutugon ang panalangin at lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po bumibigo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung kaya't ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Bing Aquino, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po na wala pong kalugihan ang paglilingkod sa Diyos. Tunay po na may kasiguruhan at tunay din po na may pagpapala ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat napakapalad po natin kapag tayo nagtiwala sa Diyos. Ang Diyos ang pag-asa natin. Ang Diyos, kapag nagtiwala ka sa Kanya, mayroon po tayong pag-asa na habang tayo nabubuhay, lahat ng mga biyaya ay pagkakalob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tuloy-tuloy na po mga pakikinig, mga minamahal, mga pinagpalang patuto. At habang naghahanda po ating mga beloved special number, ang mga beloved mimers and singers, pinakamamahal na Panginoon, tayo po muli ay mawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At pagkatapos po ng special number, aking mong pinaghahanda ating beloved brother Salvador Poques. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Amen. Praise the Lord. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved mimers and beloved singers. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdatakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapabutin po kami ng pagbati at may pagmamahal pong pag-alala sa mga turot aral po ng ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at ang ating din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po kami ng pagbati sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved workers. Isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na maging kami rin po mga minamahal na mga piling kupunan po at kinahabagang kupunan dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nais pong magpaabot ng pagbati sa lahat po ng mga haligi ng tahanan, sa atin pong mga beloved elders, sa atin pong beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, sa atin pong beloved minister Will James Almeda Jr., sa atin pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, at higit po sa lahat, sa ating pong Ama po sa kalangitan, ng isa pong Happy Father's Day po. At bilang pasasalamat po mga minamahal, nais po naming awitan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
I've searched the world, it couldn't satisfy. No one's ever gonna love me like you do. We lift your name higher and higher, más y más alto te levantaré. We shout your praise louder and louder, más y más fuerte. Nadie como tú, glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo. There is none like you, glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo. Nadie como tú. Nade, nade, nade. You are the light, and you will always shine. Darkness trembles at the mention of your name. You are the King, and you will always be. Yesterday, today, and forever, you're the same. We lift your name higher and higher. Ang iyong pangalan ay tataas. We shout your praise louder and louder. Aming isisigaw, walang katulad mo. Glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo. There is none like you. Glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo. Nadie como tú. Glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo. There is none like you. Glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo. Walang katulad mo. Tú eres santo, tú eres digno, Dios. There is none like you. You are holy, you are worthy, God. Nadie como tú. Santo, tú eres digno, Dios. There is none like you. Oh Dios, Walang katulad, karapat dapat banal ka nga, oh Diyos. Oh, glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo.
me. Your heart on full display for all to see. And I could never make you walk away. The vow you made to me will never change. The promise of your love is forever. It's greater than my words could ever say. The Father's love, the Father's love, the life in me, the air I breathe. We're always fighting for my future. I can see you working for my good. You run to me and meet me where I am. In your arms I find my strength again. The Father's love, the Father's love, the life in me, the air I breathe. The Father's love, the Father's love, your love for me is all I need. The Father's love, the Father's love, the life in me, the air I breathe. The Father's love, the Father's love, your love for me is all I need. Your love has outgrown all that I've done. God, you're always faithful. So far and so wide, so deep and so high. God, how great your love is. Your love has outgrown all that I've done. God, you're always faithful. So far and so wide, so deep and so high. Oh, how great your love is. Oh, how great your love is. The Father's love, the Father's love, the life in me, the air I breathe. The Father's love, the Father's love, your love for me is all I need. The Father's love, the Father's love, the life in me, the air I breathe. The Father's love,
po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang pinakamamahal ng Panginoong Jesucristo. Salamat po sa mga pinagpalang mga papurong awitin niya. Naali po ng ating beloved special number, beloved mimers and singers. Purihin po ang dakilang Diyos. Minsan pa natin palakpakan muli ating dakilang Diyos, kanyang kabutihan, at tunay po na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. At tayo po mga minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa ating mga pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. At kung handa na po ang ating beloved brother Salvador Pukis, ating pong pinaghahanda po siya para po sa kanya pong pinagpalang patutuo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord! Purihin po ating dakilang Diyos. Narito po ating beloved brother Salvador Pukis at sundan po siya ng ating beloved Sister Christine Bigaong. Sunod po, last po ating beloved Jesus Fire Request. Amen. Praise the Lord. Narito po ating beloved Salvador Pukis sa kanyang pong pagpasalamat sa pinakamamahal Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ako po ay bumabati ng magandang tanghali po sa ating lahat mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Ang mataas na papuri, pagsamba, pagdadakila, pagluluwalhati ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ako po ay bumabati sa ating mga manggagawa, sa ating preacher, sa ating beloved, hallelujah, elder, sa ating mga kapatiran, hallelujah, sa mga baguhan, magandang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na tunay po. Ako ay nabigyan na naman tunay po mga naman andyan. Aking pasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus na ginawa sa aming buhay. Andyan po mga naman nung wala pa ako sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade po mga minamahal. Tunay po, andyan po mga minamahal ang aking karamdaman ng panakit ng dibdib, panakit ng mata. Andyan din ang aking mga bisyo, mga minamahal, ang pag-inom ng alak, pagtataya ng weteng, pasugal ng baraha po mga inamal. Andyan po mga inamal sa araw po mga inamal. Akin po nabuksan ang programa ng Jesus Miracle House Regi po mga inamal. Tunay po akin po sinubaybayan mula pa umpisahan ka sa tapos mga minamal. Tunay po andyan pa mga minamal. Aking pinasalamatan sa aking pinakamamahal sa Hallelujah. Hallelujah. Tunay po mga inamal. Ako po'y sumabay sa panalangin nating minamahal ang mga gawa sa radyo. Kung kayo may karamdaman, ipatong niyo ang kanang kamay sa radyo at yung kaliwa sa may sakit, tunay po aking ginawa po yung mga inaman. Akin po pa na mga minamatun, patuloy na sinubaybayan ang gawain araw-araw po mga minamal. Tunay po mga inamal sa panyaya nating minamahal ng mga gawa sa radyo. Huwag lamang kayong makontento na makinig lang yung radyo. Kayo dumalo at kayo ilubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga inamal, ako po dumalo dito mga minamahal. Noong November 8, 1998 po, tunay po mga inamal, ako po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga inamal, ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po ang aking karamdaman na pananagdibdib po. Ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po mga mina sa patuloy kong pagdalo po mga inamal ang aking mga bisyo, pag-inom ng alak, pagtataya ng waiting, pagsugal ng baraha po mga inamal. Tunay po, lahat ng yan ay inalis ng ating pinakamamahal. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Tunay po andyan, aking di pinamasalamatan sa ating pinakamamahal. Tunay po sa pagdalo, sa umaga ito, Panginoon, aking pagdalo po mga ako nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Aking dinadalangin sana madama ko ang madamis niyong presensya. Tunay po, hindi pinagkait ng ating pinakamamahal, pinadamaan ng ating pinakamamahal ang kanyang matamis na presensya. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Panginoon po. Hallelujah, patuloy din pinapasalamatan ang ating pinakamamahal Hallelujah. Ako po mga yung April 7, 8, 9 po mga yan, tunay po ako po pinalalaan na ating pinakamamahal na Panginoon ay po mga minamahal. Andiyan po sa aking magtrabaho mga minamahal. Ako po'y nahilo mga minamahal. Lumabo ang aking mata mga minamahal. Wala akong makita mga tunay po mga minamahal. Hallelujah.
aking sinampit lamang ang hallelujah, hallelujah. Tunay po, lumiwanag ang aking mata. Maraming salamat sa ating pinag-ingatan dahil hindi po ako nasubsob sa aking pagtrabaho. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, tunay po mga naman, aking di pinasalamatan sa ating pinakamamahal ang aking balay po mga tunay po, andiyan po mga amin po din dito sa gawain tunay po, andiyan namamagang kanyang pa, hindi po siya makalakad mga naman. Tunay po mga naman, magmula siya nabotis mo sa tubig sa panating pinakamamahal pa, ang kanyang karamdaman, siya po pinagaling na ating pinakamamahal po, hallelujah, praise the Lord. Andiyan din po mga naman, aking asawa din po mga pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal. Painis tunay po andiyan karamdaman, nanimik po mga naman. Tunay po pag siya po napupuyat po mga naman, ito po nahihilo mga naman. Tunay po mga naman, siya po tumanggap din sa ating pinakamamahal na peso. Nagpabutis sa tubig sa panating pinakamamahal na peso. Tunay po ang kanyang karamdaman, animik po, pinagaling ng ating pinakamamahal na peso. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah, aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal na peso, ang aking bilabid na po na dalawa po mga natunay po sila paggamit sa ating pinakamamahal. Tunay po mga naman ang kanyang mga damit po tunay po provider ng ating pinakamamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Jesus. Hallelujah. Andiyan din po mga naman aking pinasalamatan din sa ating pinakamamahal. Ang aking anak po mga natunay po nagtrabaho sa Maynila po mga naman. Siya po hallelujah yun sa Maynila mga minahal. Sila po pinasok ng mga kawatan po mga naman. Ang aking anak po mga naman ang kanyang cellphone. Hallelujah, yung mga kasama nila, mga minamahal. Tunay po, kinuha nila mga minamahal ang aking anak po mga minamahal. Bagamat andyan nagpapatugtog ng papuring awit ang kanyang cellphone mga minamahal. Tunay po, iniwan ng ating pinakamamahal, hindi kinuha mga minamahal. Andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal. Maraming salamat, Pes. Napakabuti mo malapit, hallelujah. Akin din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal. Panginoon Jesus, hallelujah. Ang aking anak, apo din po mga tunay po, nagsaksak ng hallelujah, ng charger na sira po mga minamahal sa saksakan mga minamahal. Tunay po, nasunog yung kuryente namin mga minamahal. Diyan po, umapoy na po pumapatak-patak na yung mga hallelujah, diyan po mga pumapatak yung mga ng wire po, nasunog po mga tunay po mga minamahal. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Tunay po, kami pinaginangatan ng ating pinakamamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal. Jesus, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Salvador Pukis sa pinagpalang patutunay. Tunay po ang minamahal. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran na may katugunan sa ating mga dalangin. Ang Diyos may pagbabago na nagagawa ang ating pinakamamahal Panginoon sa ating buhay. Jesus saves and Jesus heals. Sapagkat wala po tayong magagawa kung ang Diyos ay wala po sa atin. Kung tayo po hiwalay sa Diyos, wala po tayong magagawa. Amen. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal Panginoon Kristo. At tayo po tuloy-tuloy po sa ating pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Kung handa na po ang ating beloved sister Christine Bigaong, ating binibigay po sa kanya ang buong pagkakataon. At pinaghahanda po natin ating beloved Pioneers Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naroon po bumabati rin po ako sa ating beloved parents in the Lord na ating po inaalaala ang kanilang mga ginintuang turo at aral ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved Almeda family, maging po sa mga beloved pastoral workers, sa beloved elders, beloved preachers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan. Magandang hapon po sa ating lahat at nais ko rin pong bumati sa lahat po ng mga GMCAM fathers po ng Happy Father's Day po sa inyo pong lahat. Lalagit po sa ating po pinakamamahal na Panginoong Hesus doon sa langit at ating mahal na pastor at ating beloved Willie James C. Almeda po. Nariyan po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan niya po na muli po yung abang lingkod mabigyan ng pagkakataon, mapasalamatan po siya, maihiyag po yung mga kabutihang ginawa po niya sa aming buhay. Nariyan po na unahin ko pong pasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung pagpapagaling po niya sa akin dahil dati-rati po ako po may taglay pong karamdaman skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman po yan. Nariyan po na
mula ulo hanggang paa. Ang rashes po na lumalabas po sa akin ay maliliit lamang po, ngunit sa aking mga kamay at mga paa, kasing laki po ng butil ng mais, mga minamahal. At nariyan po na dinadala po ako sa mga doktor, binibigyan po ako ng tabletas, pampahid, ngunit wala pong kagalingan ng obang lingkod. Maging po sa mga albularyo, lumapit po kami, ngunit narin pa rin po yung aking karamdaman na hindi gumagaling. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po naubot po ako ng panalangin po ng ating beloved parents in the Lord at napadako po ako sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa San Carlos Outreach po, mga minamahal. At nung ako po nabautismohan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung nabanggit ko pong karamdaman po yan po ay pinagaling po ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi lang po yan, narin po na yung buhay po namin dati-rati, sobrang gulo po, mga minamahal, dahil po ang aking beloved father po, nariyan po yung bisyo po niya na pag-inom po ng alak, hindi lamang po pag-inom talamak na po na pag-inom ng alak, dahil po kada may okasyon po, every holiday po yan, wala pong laktaw po, mga minamahal, wala po siya sa aming tahanan. Nariyan po siya sa mga barkada po niya, nagiinom po ng alak, hindi po sa pagbababa po sa aking beloved father. Nais ko lang po luwalhati ng mahal na Panginoon dahil nariyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay binago na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tinanggal po yung pag-inom po niya ng alak at binigyan po kami ng maayos na pamilya. Kami nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging din po sa aking beloved mother, dati-rati po may karoon po siya ng bukol sa magkabila po niyang breast. Nariyan po na nung dinala po namin siya sa doktor upang ipa-check up, nariyan po ang sabi, operahan po, mga minamahal. At nariyan po na hindi po kami tumigil na nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagagalingin po niya aking beloved mother. That time po, mga minamahal, nagpatuloy po kami naglingkod. Walang sawa, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po week before po ng kanyang operation, nung in-undergo po siya ng mga tests, nariyan po na yung, nung babas po yung result, wala na pang bukol na operahan. Yan po'y pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po yung obang lingkod dahil nagkaroon po din po ako ng encounter ng muntik na pong disgrasya, mga minamahal, dahil ako po'y dyan po nag-aral sa may dako po ng Kainta na yung nasakyan ko pong jeep, pauwi na po ako galing pong school. Hindi ko po alam na sobrang bilis pong magpatakbo ng driver na aking sinasakyan. Nariyan po na sa double highway at pababa po, mga minamahal, bumubulusok po kami, mga minamahal, na usually po na ginagawa ng mga driver, magme-menor po dahil nga po pababa. Ngunit nariyan po na dire-diretso ang bilis po naming andar po ng jeep na aming sinasakyan. Nariyan po na nung tinignan ko po yung paanan po ng driver, inaapakan po niya yung sa may part po ng brake, ngunit hindi po kami humihinto. Dariyan po na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. Dariyan po na bilang isang tao, kinabahan po ako, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinaisip po niya sa akin yung turo at aral ng ating beloved parents and the Lord na kung nasa kagipitan tayo, sigaw nating hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po, mga minamahal, yung mga kataga po yan ay laging, yan po yung sinasambit ng obang lingkod. At nariyan po, nakapikit na po ako, mga minamahal, that time. At nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil habang nakapikit po ako, naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan hanggang sa kami po'y humintoy. Pinag-ingatan na po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pang-araw-araw na yung pangangailangan. Ngayon po na sa panahon ngayon, nariyan po na ang hirap ng buhay, ngunit everyday po, mga minamahal, bago at sariwang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po sa amin. Nagpapasalamat din po sa kahabagan niya na patuloy na ginagamit yung obang lingkod sa pagpapagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang dakilang Diyos. God bless you, beloved sister Christian Bigao, sa pinagpalang patutunan at tunay pong aming namahal. Ang Diyos ay kailanman hindi po nagpabayap sa bawat mananampalataya. Purihin po ang Diyos. At dyan po nagtatapos, mga minamahal ko, ang bahagi po ng ating mga pagpakikinig, ng mga pinagpalang patutunan, ng ating mga ginigilot, minamahal mga kapatiran. Purihin po ang Diyos. At tayo po tuloy-tuloy na po sa ating muling pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon habang naghahanda po ating mga special na mga awit. Tayo pong lahat ay magpuri muli sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. God is so good.
God is so good. God is so good. Is so good to us. Oh, God is so good. Oh, God is so good. Pray natin yung hallelujah. God is so good. Is so good to us. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good. And endure it forever. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercies endure it forever. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercies endure it forever. Amen. Hallelujah. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Development Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Lahat ng bumubuo po ng Beloved Finest Generation Choir po, kami po rin po ay bumabati po ng sa ating amang tahanan ng ating beloved Kuya Bubinyer po, mga minamahal sa inyong mga beloved mga tatay, papa, ang ating mahal na Pastor Listrada Almeida ng Happy Blessed Father's Day po.
you're my King. Jesus, you're my King. Your life brings me to see. Your life brings me to see. I will praise you all my days. I will praise you all my days. You're perfect in all your ways. Perfect in all your ways. Hail Jesus, you're my Lord. Hail Jesus, you're my Lord. I will obey your word. I will obey your word. I want to see your kingdom come. See your kingdom come. Not my will, but yours be done. Not my will, but yours be done. Glory, glory to the Lamb. Glory, glory to the Lamb. You will take us to the You land. will take us into the land. We will conquer in your name. Conquer in your name. And proclaim that Jesus reigns. And proclaim that Jesus reigns. Hail, hail, Lion of Judah. Lion of Judah. How powerful you are. How powerful you are. Hail, hail, Lion of Judah. Lion of Judah. How wonderful you are. How wonderful you are. How wonderful you are. How wonderful you are. Glory, glory to the Glory, Lamb. glory to the Lamb. You will take us to the You will land. take us into the land. We will conquer in your name. Conquer in your name. And proclaim that Jesus And reigns. proclaim that Jesus reigns. Hail, hail, Lion of Judah. Lion of Judah. How powerful you are. How powerful you are. Hail, hail, Lion of Judah. Lion of Judah. How
There's a blessing in your praise. Put it on, put it on. The garments of praise, put it on. The spirit of heaviness, put it on. There's a blessing in your praise. Put it on. I am a soldier. I'm in the Lord's army. I'm going to the battle, but I've got the victory. My weapons are not carnal, but it's in my praise. We're pulling down strongholds in Jesus' name. There's a blessing in your praise. Put it on. The garments of praise, put it on. The spirit of heaviness, put it on. There's a power in your praise. I am a soldier. I'm in the Lord's army. I'm going to the battle, but I've got the victory. My weapons are not carnal, but it's in my praise. We're pulling down strongholds in Jesus' name. It's my strength, praise. It's my weapon, praise. Put it on, no weapon formed against us shall prosper. It won't work. No weapon formed against us shall prosper. It won't work. No weapon formed against me shall prosper. It won't work. No weapon formed against me shall prosper. It won't work. No weapon, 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 no weapon. It won't work. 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 No weapon. Mapalapit sa'yo.
Salamat sa'yo. Inibig mo ang katulad ko. Inalayan buong buhay mo. Upang ako'y mapalapit sa'yo. Tanggapin mo awiting ito. Papurit pagsambay, iaalay sa'yo. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa iyo. Papurit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Panginoon, ibibigay ko sa'yo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa'yo. Papurit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Salamat sa'yo.
ko'y meron. Ngayon at kailanman, ialay ko sa iyo. Papulit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Papuring pagsamba, Praise the Lord. ialay sa'yo. Napakabuti ng Diyos mo, minamahal. Ibigay ko sa'yo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa'yo. Papulit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa'yo. Papulit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay ko buhay ko. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa'yo. Papulit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Sabi ng awitin ng mga minamahal na mga awit, the air that we breathe is Father's love. The salvation that we enjoy is Father's love. The strength that is in us, all of this are Father's love. Marapat lamang na punihin ang Diyos. Magsikap ang bawat isa. Grabe ang pagtama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Pero kung di tayo magsusumikap, mga minamahal, magiging lugi tayo. Uwi tayong empty. Maawa tayo sa ating mga kanya-kanya mga sarili. Sagana magmahal ang Diyos, mga minamahal. Sa oras ito, tayo dumalangin. Humingi tayo ng kapatawaran sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagmamahal. Sa iyong walang hanggang pag-ibig sa bawat isa sa amin. Minsan aming binabaliwala ito. Humihingi kami ng kapatawaran. Lupin mo ang bawat isa sa imana sa oras na ito narito. Makadama ng iyong banal na presensya. Magtamasa ng pagpapala na nanggagaling sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa Panginoon. Sa pandalangin na aming ginagamit ng malabang sa Estrada Almed, ay bumaminaman ang mga gagawa. Humihingi kami ng kapatawaran. Linisin mo kami. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap na yung pagpapala sa oras spiritual na pagpapala. Pagpalain mo po kami lahat at natin mo yung hadlang aming sinasaway sa makabirang pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Yes, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, brother. Natatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Kaya't ang buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus.
Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking kamamahal. Aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Pumalakpak po lahat ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Rich. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, napakabuti ng Diyos. Amen? Amen? At kaya nga mga minamahal, talagang tayo po lubos sa pinagpala sapagkat nakilala natin o nakilala tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? At tayo po mga minamahal ay pinagpapala ngayon, lubos nating ikinagagalak yan that every time we worship Him ay nandun palagi ang pagkilos niya sa ating kalagitnaan. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher, ako ay bumabad sa magandang hapon sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, maging sa ating YouTube, ay kayo po ay aming pong welcome. Magpatuloy lang po kayo. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang, minamahal evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeda. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo dako na po mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog sapagkat napakainam ating malaman ito for us to be reminded daily, for those who are with us already 30 years, 20 years, 15 years, ay talagang na dyan may katagalan na sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, ay i-remind tayo na napakahalaga ang patuloy, yung tawag dyan, pagtatapat sa pagkakaloob o pagsunod sa utos ng ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal ay ating pong nire-remind from time to time. May tayong banal na gawain, may tayong banal na gawain ay nire-remind tayo. And for our beloved brethren, newcomers, ay ma-introduce namin sa inyo, bakit kami pinagpala? Bakit ang Jesus Miracle Crusade ay talagang nandiyan na talagang linggo may gawain, amen? Miyerkules may gawain, Biyernes may overnight pa, amen? Ibig sabihin mga minamahal, parang walang kasawa-sawa sapagkat hindi nagsasawa sa amin ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Patuloy siya nagbibigay ng mga pagpapala sapagkat sabi nga, God is given us a leeway to choose. Ano ba ang ating pipiliin? Sabi dito sa aklat ng
Deuteronomio, ang kabanata ay 11, talata ay 26 hanggang 28. Sabi dito mga minamahal, narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala, kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa, kung hindi niyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo'y lilihis doon sa aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi niyo nakikilala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po'y talata mga minamahal na talagang easily to understand, but it's the decision is in us. Nasa atin ang desisyon. Binibigyan tayo ng mahal na Panginoon. Sabi niya, okay anak, nandito, pumili ka. Gusto mo ba ng pagpapala o gusto mo ng sumpa? Siyempre, kaya tayo naglilingkod, maski na mainit ang panahon, nandito tayo kasi gusto natin ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, sabi ng mahal na Panginoon, pumili ka. Kung gusto mo ng pagpapala, anak, sumunod ka. Pakinggan mo ang utos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Pero kung gusto mo ng sumpa, alala, sige, huwag kang sumunod. Amen. Manatili ka dyan sa sarili mong haka-hakang aral. Amen. Justifying yourselves. Sige, manatili ka dyan. Pero mananatili rin sa iyo ang sumpa. So sa atin mga minamahal na pinagpala ng mahal na Panginoon, ayaw natin siyempre ng sumpa. Kaya tayo po mga minamahal narito, nagsusumikap, talagang ginaganap natin na may katapatan ang pagsunod sa utos ng ating mahal na Panginoon. Pag sinabing may katapatan, hindi lang sa mata ng maraming tao, kundi even wala ang mga tao nakatingin sa atin, ginaganap pa rin natin ang mga bagay na ating napapakinggang mga aral patungkol sa pagbibigay na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At ito po mga minamahal ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag nakitaan tayo ng Diyos, na tayo po ay talagang nandoon ang ating pong pagtatapat, mga minamahal. Tingnan nyo naman na magiging kapalit naman ito. Aside from yung pagpapalang sinabi, mga minamahal, ano ang kaakibat ng mga pagpapalang ito? Sabi ng aklat ng awit, ang kabanata ay 34, talata 15. Sabi diyan, ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga tuwid at ang kaniyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang mga daing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya pala, maski na nasaan tayo, kapag tayo matapat na Kristiyano, sometimes tayo po'y nasa trabaho, wala tayo sa banal na gawain, pero kapag nadisgrasya tayo, pinag-iingatan pa rin tayo ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat nakatitig ang mata ng Diyos sa isang taong matapat. Amen. Yung pala mga minamahal, kapag tayo po'y nananalangin sa ating mga tahanan, mahal na Panginoon, wala na kaming isasaing mamaya. Pero kung kalooban mo, mag-fasting kami. Maya-maya may kumakatok sa kanilang mga pintuan at sinasabi na aming nabalitaan, wala kayong isasaing, pumunta kayo sa bahay, kunin nyo doon ang isang kaban. Bakit? Sapagkat naririnig ng Diyos ang ating mga daing. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen! Kaya po mga minamahal, napakainam na tayo po ay matuto sa bagay na ito. Na huwag tayo magduda. Sapagkat kapag tayo po ay nagdududa, mga minamahal, sa mga salita ng ating mahal na Panginoon, yan ang dahilan kung bakit ang iba pinagpapala pero tayo hindi. Amen. Amen. Sa totoo lang mga minamahal, yung ating mga kapatid, kailan lang dumalo, pero nung sa kanilang katapatan, nakita ng Diyos, nakita mo grabing pagpapalang dumarating sa kanilang buhay. Bakit ako, brother, habang tumatagal para bang medyo bantulot na ang Diyos sa pagbibigay ng pagpapala sa akin, ay hindi bantulot ang Diyos. Yung sayong paglilingkod, tignan mo mga minamahal. Baka unti-unti nang nagbabago yung sinasabi mong ako'y nagtitiwala sa iyo, mahal na Panginoon, pero ngayon, papalayo na ng papalayo yung pagtitiwala na yan. Amen? Sapagkat yung pagpapala sa isang Kristiyano ay isang bunga ng taong matapat. Pakatandaan po natin yan, mga minamahal. Sabi dito sa aklat ng
Hebrew, Kabanata 4, talata 2. Atin munang palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi dito, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabuting balita. Lahat daw tayo, pinangaralan tayo ng mabuting balita. Gaya rin naman nila. Ngunit, hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung dating mainit na maglingkod at grabing pananampalataya habang tumatagal, nagkakaroon na ng mga duda. Pagdududa, mga minamahal. Amen? Dati-dati kasapong bahagi tandog, habang tumatagal, nako, kasapong bahagi na lang. Ay nako, habang tumatagal, nako, kalahati na lang. Ay nako, palit na lang. Kung ano na lang makapasabulsa. Hanggang sa dulo, mga minamahal, naintindihan na ako ng Diyos. Kandami ko simbayarin. Nawala na yung pananampalataya na out of nothing. Mula sa kawalan. Kung ikaw ay may problema ang utang, mga minamahal. Sabi nung napatuto nating kapatid nung overnight, 400 almost 0.5 million na talagang halaga ng kanilang pagkakautang dahil sila po mga minamahal ay nagkamali. Pero nung sila ay nagtapat, mga minamahal, buong pamilya, unti-unting binayarin yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit nangyayari yan? Buhay kasi ang Diyos natin. Kaya sabi ng talata, nakikinig ang Diyos sa mga daing ng mga matutuwid. Amen? Ang kanilang mata ng Diyos nakatingin sa bawat isa, saan ka man naroroon, pinapanood ka, pinagmamasdan ka ng ating mahal na Panginoon. Bago pang isang magnanakaw o isang hold-upper, ikaw ay kanyang aatakihin. Diyos ang nag-iingat sa mga taong matatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga napakahalaga mga minamahal na ating pong maalaman ito, lalo ang ating pong mga minamahal na mga bisita. Sapagkat nung amin din pong napakinggan ito, kami rin po ay nasa lusak ng karamdaman at talagang kasalanan. Grabe ang aming pong mga problema at baon kami sa utang. Pero nung kami natuto sa pagbibigay, tinuruan kami sa paunang pangaral na tinagalap minamahal lista with Estrada Almeida, ang kanyang mga mangangaral, mga ordained preachers natin, mga minamahal, itinuro sa amin kung paano magtapat sa bagay nito. At yung aming pagbibigay ay hindi para tulungan ng Diyos, kundi kami para tulungan kami ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sapat napakayaman ng Diyos. Kaya ka nagbibigay hindi para tulungan ng Diyos. Hindi niya kailangan ng tulong mo sa totoo lang, pero kailangan niya ng pananampalataya mo. Para sa ganun, mabigyan ka ng anumang pagpapala, anumang tulong na kailangan mo, kayang ibigay yan ng ating mahal na Panginoon. There's nothing hard. Sabi ng talata, walang bagay na mahirap sa ating Diyos. Amen? So ibig sabihin, anumang grabing mga pangangailangan yan, mga minamahal, kung kanyang buhay, inialay niya para ikaw at ako'y maligtas. Simpleng bagay lang kaya? Amen? Yung mga pagpapalang kailangan mo, kagalingan lang ba ng karamdaman di kayang ibigay? Imposible yun. Ibinigay na niya yung maximum ang kanyang buhay. So lahat ng mga pangangailangan ng kanyang mga anak na nagtatapat at nagtitiwala sa Diyos, kayang-kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Malakias, ang Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Ito'y para dun sa ating mga bisita, ating mga kababayan na hindi pa nakakaalam ng bagay patungkol dito. At ganoon din sa ating mga beloved brethren na nung sila po mga minamahal na pagkatapos makalasap ng mga himala, tulong galing sa Diyos, katunayan na totoo ang salita ng mahal na Panginoon ay unti-unting bumabalik doon sa mga bagay na hindi niya yun ang kanilang napakinggang mga turo. Ang sabi diyan, hindi ninyo tinalima ang utos ng Diyos. Manumbalik kayo sa akin, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ibig sabihin, mga minamahal, ito'y napakalaga, 10%. Ito yung tithes natin. Amen? So 10%, yung sa bawat 1,000 times 0.1, mga minamahal, this 10%,
So that is 100. Amen? Pero may tinatawag na handog, kasampung bahagi at handog. Tinanong ng mga Kristiyano, Mala Pastor, magkano naman ang aming handog kung ang aming kasampung bahagi ay tithes, 10%? Sabi ng Mala Pastor, the end time prophet of God. Sabi ng talata, believe your prophet. Amen? At sasagana ang iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, mga minamahal, tapatan mo ang ikasampung bahagi. So another 10%. So 10 plus 10, 20%. Pinaka-minimum, pinaka-mababa. Ngunit katanggap-tanggap. So ibig sabihin, diyan nagsimula yung 20% giving. So for every 1,000 na pagpapala, maging yan ay sweldo, times 0.2, that is 200. Amen? Ang ilan nami-misquote ang bagay nito. Sabi nila, brother, ayoko nang dumalo. Bakit? Hinihingian ako parati ni Brother Jobe ng 200. Wala akong 200. Hindi po kami nang hihingi, mga minamahal. Kami po'y nagpapaliwanag at ipinapaliwanag kung ano ang kalooban ng Diyos para ikaw ay makalaya sa kahirapan at karamdamang iyong kinalalagyan. Amen? Amen? Tanging gawa namin, mga minamahal, ay ipalita sa inyo anong kalooban na mahal na Panginoon. Now, sabi ng unang talata, nasa iyan. Gusto mong pagpapala o sumpa? Sumunod ka kung gusto mong pagpapala. Pero kung ayaw mo sumunod, ay di sige, walang problema. Pero siguro huwag kang kaasa ng pagpapala. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag ikaw ay tumanggap ng 1,000, so ibig sabihin times 0.2, 200 yan. Amen? So kapag ikaw ay tumanggap ng 100,000, mga minamahal, hindi yan 200. I-times 0.2 mo uli. So ang lalabas dyan, mga minamahal, is 20,000. Brother, malaki na yan! Eh malaki naman ang pagpapalang natanggap mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang tinatawag na pagtatapat, mga minamahal. Amen? Pero kung gusto mo konti lang ibigay mo, di sige, nagtatapat ka, konti gusto mo ibigay, sige, ilan? O sige, 100 times 0.2. Ilan yan? 20 pesos. O sige, magbigay ka 20 pesos. Kaya nga, salita dito, isang mabuting bagay, it is better to give than to receive. Dahil sa ating pagbibigay, malaking grabing pagpapala pabalik sa atin. Binibigay galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat po nang nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Atin na pong hawakan sapat napakaliit na bilis ng ating oras araw ng linggo. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy Benitez, upang pangunahan po tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pagkakaloob, ay kasapong bahay tandog, upang ito bibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo lang ito malaki.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At aking po iniiling mga minamahal tayong lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Natin po minamahal mangaral at brother preacher, brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Jobs, our beloved elder. Let us pray. Upo dakilan mapagpala namin Diyos sa manami sa langit na minapakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapon ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsambay aming pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkalupo sa amin upang sama-sama at malaya na sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat amang banal na nakarating na maluwalhating mga anak at sa lahat ng nilangisan mo. Unang yugto ng banal na gawain, mga pagpupuri, pagkikinig ng mga patutuo, awitin ng mga awit na ipinadama sa amin napakatamis na presensya. Hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy, tumatalima ang iyong mga anak. Narito po muli sa pag-aaral ay mga salita. Langisan niyo po yung mga salita, pati niyo po ibang lingkod sa ganangin, wala pong magagawa. Buksan mo po ang pangunawa at kaisipan ng iyong mga anak, maintindihan ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Alisin mo lahat ng uri ng mga hadlang sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida. We bind the power of darkness, demons of hindrances, cast out, anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. See, hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to their dearly beloved parents in the Lord, their beloved teachings, preachings, legacy. Atin laging inaalala yung mga turo na yan ng ating dearly beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din ating binabati na may pagmamahal ang kalambuting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa lahat ng kanilang ating minamahal ang mga manggagawa, ating pong mga beloved preachers, elders, sa ating pong beloved visitors, welcome po sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po, minamahal iniibig ng mga kapatiran, palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Magandang hapon na po. At siyempre po, ang araw na ito ay nagpapahalaga tayo sa lahat ng mga minamahal na ama, daddy, papa, tatay, lolo, na nagpapagal sa atin, amen. Kanila pong mga pagsasakripisyo para matustusan ang kanilang pamilya. Kaya ako po at ang aking buong sambahayan at ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, in behalf of our dearly beloved pastor, beloved Mama dear, greet you a happy Father's Day. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Sabi nga, maminamahal ng Proverbs, chapter 20, verse 7, the just man walketh in his integrity, and his children are blessed also him. Ang ganap na tao na lumalakad sa kanyang pagtatapat, mapapalad ang kanyang mga anak na susunod sa kanya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maminamahal, nakita natin ang buhay ng ating dearly beloved pastor, paano niya pinalago, pinalaki ang ministeryong ito, tayo nagiging bunga.
ang kanilang butihing mga anak, mga apo, kami po na mga naturuan. Kaya tayo po ay nakinabang sa kanilang mga pagtuturong ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sa lahat ng mga beloved ministers, beloved Willie James Almeida Jr., sa lahat ng mga manugang na ng ating dearly beloved pastor, happy Father's Day po sa inyo. At sa araw na ito, maminamahal, ating buksan ng ating mga Biblia dito po sa Isaiah 29, talatang 6, at ang atin pong pag-uusapan at pag-aaralan ay ang mga kalamidad, tanda ng pagdalaw at pag-alaala ng Diyos sa tao. Kindly, dito po sa Isaiah 29, talatang 6, praise the Lord. Isaiah, Kabanata 29, talatang 6, ito po ang nakasulat. Siya'y dadalawin ng Panginoon ng mga hukbo sa pamamagitan ng kulog at ng lindol at ng malaking kaingay, ng ipo-ipo at bagyo at ng liyab na mamumugnaw na apoy. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita. Sinabi rito, "These shall be visited of the Lord of hosts with thunder and with earthquake and great noise, with storm and tempest and the flame of devouring fire." Maminamahal, we are now in the last days. Andito na tayo sa huling inaantay ng lahat ng mga Kristiyano, ang pagtatagumpay at pagtunog ng trumpeta para tayo po ay kukuning buhay ng ating mahal na Panginoon. At kaya ito po ang ating pong pag-uusapan dahil para bang binabaliwala natin yung mga nangyayari sa ating paligid na kung hindi ako nagkakamali, maminamahal, ayon sa PBOX, almost 40 years or 50 years bago dumapo na naman yung napakalakas at isa po talaga sa buong mundo. Ngayon pa lang talaga laging talagang nilalathala na yung 7.8 na lindol na malakas diyan sa dako ng Jinsan. Paulit-ulit na po na nangyayari yan, maminamahal, every 40 years, 50 years. Ano po ba ang relevance? Ano po ba ang kaugnayan diyan sa ating buhay bilang mga mananampalataya at tao sa mundo na ito? Maliwanag ang paalala ng sinabi ng banal na kasulatan, maminamahal, na hindi po biro, dahil hanggang ngayon, akala po natin, ganun lang kasimple. Naranasan ko nang doon ako sa Mindanao, alas 9 ng gabi, tulog na sila lahat. Inuga yung aming lugar na kinalalagyan diyan sa dako ng Surigao. Around, malayo kami dahil ang talagang tinatamaan ay Surigao del Sur lang, del Norte kami. Mga around 5.8 lang, 5.6 ang lakas. Ikumpara mo, almost double. At ang sabi nga ng Diyos, halos mag-isang minuto na talagang inuuga yung buong General Santos City, Jinsan. At ang naging resulta dito, maminamahal, hindi na po bumalik ang dagat, bumaba ang dagat at may mga dalampasigan na tumaas ng 1 metro hanggang 3 metro. Ang sabi nga nila, mukhang tumagilid ang mundo. Kung inyong susuriin ang banal na kasulatan, maliwanag, maminamahal, ang mensahe. Nang sabi rito, maminamahal, mga kalamidad ay mga tanda ng pagdalaw ng Diyos upang ipaalaala sa tao na walang magawa ang tao kahit ano pang isipin niya, pagpaganda ng kanilang tahanan, pag-ayos ng kanilang pamilya, ano pang natapos, paminamahal, hallelujah, ano pang naabot, na katanyagan, kataasan ng kanyang kinalalagyan. Pag dumating ang mga kalamidad na yan, baliwala ang pagsisikap ng tao.
inilubog lahat. Naroon maminamahal ang makikita mo, pati yung mga malalaking mga tindahan ginupok. Grabe maminamahal. Ang sabi ko nga, salamat sa mahal na Panginoon dahil bago dumating ang mga panahon na yan, wala na kami roon dahil imposibleng hindi ugain ang buong Mindanao. Sa lakas na yan. At yun ang sinasabi ng propeta ng Diyos, darating ang araw, mismo ang sabi ng banal na kasulatan, dito po sa Revelation chapter 16 verse 18 at Matthew chapter 24 verse 2, makinig kayo ng gusto maminamahal, dahil ang sabi nga ng ating binasang talata, the Lord host visited the people through thunder, earthquake, great noise. Itong great noise, paminamahal, alingaw-ngaw na mga gyera, pestilences, hallelujah. Ang sabi rito, mga storms, bagyo. At ang sabi rito, tempest and the flame of devouring fire. Nakita ninyo, dapat ngayon nag-declare ang pag-asa na ngayon ay rainy days na. Pero anong sabi nila? Magkaroon pa ng El Nino. Bakit maminamahal? Dahil ang mundong ito na ating minahal, ating binigyan ng halaga, pataas tayo ng pataas ng ating pong mga tahanan. Hallelujah, nagsisikap tayong kumita ng kumita para magkaroon ng magandang buhay. Igugupok lamang dahil ang mundong ito'y gagawing impyerno. Darating ang araw, darating grabing init, maminamahal. Katunayan, kahit tag-ulan, umaabot ng 49 ang init dito, init factor dito sa ating lugar. Nakikita na natin, salamat sa malapin, pumapatak-patak ang ulan, nagkakaroon ng green. Pero titingnan niyo maminamahal, ating nire-remind ang lahat ng mga anak ng Diyos dahil kasama po tayo dito. Hindi po sumiksikat ang araw, umuulan, para lamang sa mga Kristiyano o para sa hindi Kristiyano. Sama-sama tayong inuulan, iniinitan, at nililindol at binabagyo. Itong lahat ay paalala para sa mga anak ng Diyos na huwag kang magbibiro sa iyong kaligtasan. Ipagtrabaho mo ito na may takot at panginginig. Huwag kang dumalo lamang ng linggo. Kinakailangan Miyerkules at Biyernes nandito ka upang makita ng Diyos pagtunog ng trumpeta kasama kang akyat magmana ng langit at buhay daw lang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kindly, pakibasa po sa mga talata. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Apokalipsis, 16 ang talata 18. At nagkaroon ng mga kidlat at ang mga tinig at mga kulog at nagkaroon ng malakas na lindol na di nangyari kailanman mula na magkatao sa lupa. Isang lindol na lubhang malakas at lubhang nakakikilabot. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe yan, maminamahal. Kung inyo pong talagang, atin po talagang namnamin ito ng mainam, tingnan niyo po, sinabi rito, and there were voices and thunders and lightnings, and there was a great earthquake, such as was not since men were upon the earth, so mighty an earthquake and so great. Ito yung sinabi ng mahal na pastor, ito yung kinatakutan ng P-box, nang sabi magkaroon ng big one. Ang sabi pa nga, maminamahal ang ating mahal na pastor, kung hindi mag-intensity 9, intensity 50, sinabi ng Matthew chapter 24 verse 2, walang bato na hindi mapupulpog, hindi mapupulbos sa sobrang lakas ng lindol na ito. Pakibasa po, 24:2 ng Matthew. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, kapitulo 24, ang talata po ay 2. Dadapwat siya'y sumagot at sa kanila'y sinabi, hindi ba ganyo nakakita ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanang sinasabi ko sa inyo, dito'y walang maiiwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Walang maiwan. Kaya nga maminamahal ang Biblia, mula Genesis hanggang Revelation, nagmamarunong ang tao sa sobrang dunong ng tao during yung Old Testament. Bakit gumawa ng turi ng Babel? Gusto nilang matuklasan, abutin ang Diyos sa langit. Gumawa sila ng turi hanggang pataas ng pataas, hanggang pataas ng pataas. At hindi nila naabot at natarok ang
hiwaga ng Diyos. Hindi nila abot ang langit. Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Binagsak ang turi ni Babel. Nung bumagsak ang turi ni Babel, nagkaroon na po doon maminaman ng iba't ibang mga pananalita at hindi na magkaunawaan, hindi na magkaintindihan. At ngayon sa ating panahon, maminamahal, hallelujah, ano ba ang dapat pansinin ng ating minamahal na mga kababayan? Kayo ngayon nanonood sa aming live webcast sa YouTube at Facebook. Sa ating minamahal na mga kapatiran na may mga loved ones pang hindi nailapit sa pana ng ating mahal na Panginoon. Ako, bilang ama ng tahanan, iniibig ko ang aking pamilya, iniibig ko ang aking anak, iniibig ko ang aking esposa. Ang lahat ng mahalaga sa akin, iniibig ko. Kaya ito ang dahilan kung bakit ipinapangaral ng mahal na Panginoon sa hapong ito, nang sabi ng ating pong mga, hallelujah, ating pong mga pagpapaalala, itong mga kalamidad na ito ay ipapaalala dahil ito po ay pagdalaw ng Diyos sa sanlibutan para ang tao dyan sa Jinsan dahil napalulong na sila masyado, hallelujah, sa mga negosyo. Yang lugar na yan, maminamal, ay napakalago na lugar. Katunayan, ang tuna ay galing diyan. Buong mundo kinikilala yan ng tuna at lahat ng mga, hallelujah, ipinagkaloob sa kanila ng mga biyaya, maging sa kanila pong lupain, talagang nandyan yung mga matatabang lupa. Ngayon, pinaalalahanan sila. At ako'y naniniwala ng ating mga ordained preacher na kapalibot yan, nagkukrusada na sa lugar na yan. Ngunit hindi po pinakikinggan ng ating minamahal na mga kababayan. Kaya bilang ama ng tahanan, ngayon na ang panahon, mga minamahal, para ipaalala sa kanila na mayroong Diyos na nagmamahal sa kanila, mayroong Diyos na nagmamahal sa mundo, na kapag tayo po'y dinalaw ng ating malapay sa pamagitan ng mga kalamidad na ito, lumapit na tayo sa ating mahal na Panginoon. Kalimutan na natin yung ating mga ambisyon, kalimutan na natin yung mga differences natin sa buhay. Hallelujah, huwag na tayo magpabaya. Kayo na mga Kristiyano, maminamahal, na nagpapalamig-lamig, nagpapahinga, maminamahal, hallelujah, pinabaliwala itong mga news na ito. Hindi biro. Nagsilitawan po yung mga ugat ng tubig. May mga lugar, kaya nga binabaha, maminamahal, yung lugar na yan. May mga lugar na bigla na lang pumuslit yung tubig. Hindi nila alam saan galing. Grabe ang tubig. Inulan pa sila, binaha. Kaya ito, maminamahal, pasalamat tayo. Anong uri ng pagmamahal ng Diyos dito? Bakit ay dinalaw? Itong init ng ating lugar. Mabuti nung sa Mindanao, once sa isang linggo, may dalawa, tatlong araw na inuulan sila. Dito, swerte tayo kung ulanin tayo ng isang araw sa isang linggo, o 2 araw sa isang buwan, 3 araw sa isang buwan. Itong init, kasama ito. Itong bagyong ito, maminamahal, kasama ito ng mga pagdalaw ng ating mahal na Panginoon sa atin. Araw-araw, pinapaalalahanan tayo. May mga bagyo, maminamahal. Swerte tayo dahil inililihis ito ng ating mahal na Panginoon. Dahil ito po, maminamahal, ay mga paalala. Pinapaalalahanan tayo. Huwag tayong maging kampante na ikaw ay hindi nililindol dito. Alalahanin natin yung prince, hallelujah, na hanggang lawag, dadaanan ang dagupan. Ano ba ang San Carlos sa dagupan? Andyan lang sa gilid. Pagkatapos pakampante ka sa iyong buhay, maminamahal, wala nang panahon ngayon. Tayo po'y magpalutang-lutang, o tayo po naman magpalustay-lustay sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Panglalamig, palulupaypay, mas ini-entertain pa natin, maminamahal, yung mga bagay na, ang sabi ko nga rito, maminamahal, hallelujah, kailanman ang mahal na Panginoon na hindi nalulugod sa mga Kristiyano, maminamahal, ang sabi nga ng 1 Corinthians chapter 13 verse 11. Pakibasa muna ang talatang ito, kindly. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, kabanata 13, talata 11, ito po ang nakasulat. Nang ako'y bata pa, ay nagsasalita akong gaya ng bata, nagdaramdam akong gaya ng bata, nag-iisip akong gaya ng bata. Ngayong maganap ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Kung kailan ka tumanda, kailan ka nagbilang na ng taon sa paglilingkod sa malapayon, babalik ka sa iyong pagiging bata. Ano pong ugali ng mga bata? Ultimo, maminamahal, mga kunting kaluskos lang sa ating banal na iglesia, kunting hindi pagkaunawaan ng mga kapwa natin mananampalataya. Ipagpapalit natin ng ating mga kaligtasan doon sa hindi pagkaunawaan, mga pagkakampi-kampi. Alam niyo ba, maminamahal, dinadalaw na tayo ng mga lindol. Andiyan na yung grabing init na ating naranasan. Andiyan na yung mga banta ng bagyo, mga super bagyo na. Andiyan, maminamahal, yung inuuga na tayo palagi, ginigising tayo palagi. Ngayon pa rin ang ating isipin. Maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, maliwanag, nung ako'y bata pa, nag-isip ako ng bata. Nung ako'y bata pa, ang aking mga ginagawa, gawang bata. Yung mga ginagawa ng mga bata, ang tanda-tanda mo na, isa pang dahilan po dyan, maminamahal, hindi naman din nakaugat ang ating mga kaligtasan. Amen? Bakit kapag nagkaroon ba tayo ng mga hidwaan, nagkaroon ba mga pagkakampi-kampi, mayroon ba problema ang iglesia, maminamahal? Mayroon ba kaugnayan dyan ng ating mga kaligtasan? Kapag yan ating ipupokus, naglilingkod ka ng 20 anyos, 30 anyos, 40 anyos, pagkatapos sa isang iglap lang, nang dahil sa hindi magkaunawaan, pagkakampi-kampi, bitawan mo ang iyong kaligtasan. Aba, maminamahal, kung kailan, ayan na nga yung mga signs and wonders na magbabalik ng mahal na Panginoon, inuuga ka na, pinaalalahanan ka na, saka ka pang maging adolescence ngayon, saka pa ka babalik sa pagiging bata. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, purihin ang ating Diyos na buhay. Maminamahal, binibigyan tayo ngayon ng babala ng mahal na Panginoon. Sinabi ng Romans chapter 11 verse 22, ituloy natin, ibalik natin ang basa sa 16 at 21. Unahin muna natin yung aklat ng mga taga-Roma pagbasa. Roma 11, 22, tapos ibalik ang basa sa 16 hanggang 21. Kindly. Dito po sa aklat po ng Roma, sa kabanata po ay 11, sa talata ay 22, balik sa 16, talon sa 21. Ito po nakasulat. Masdan mo nga ang kabutihan at ang kabagsikan ng Diyos. Ang kabagsikan ay sa nangahulog, datapwat at ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo. Kung mamamalagi ka sa kanyang kabutihan, sa ibang paraan ay ikaw man ay puputulin. Sa 16, at kung ang pangunahing bunga ay banal, ay gayon din ang lahat. At kung ang ugat ay banal, ay gayon din ang mga sanga. 21, sapagkat kung hindi nga pinatawad ng Diyos ang mga talagang sanga. 17 po, diretso hanggang 21. Tuloy-tuloy ang basa sa 17. 17. Datapwat kung ang ilang mga sangay nangabali at ikaw na isang ulibong ligaw ay isinanib ka sa kanila at ikaw ay naging kabahagi nila sa ugat ng katabaan ng punong ulibo. Huwag kang magpalalo sa mga sanga. Datapwat kung magpalalo ka ay hindi ikaw ang nakakandili sa ugat, kundi ang ugat ang nagkakandili sa iyo. Sasabihin mo nga, ang mga sanga ay nangabali upang ako ay makasanib. Mabuti, sa kawalan nila ng pananampalataya ay nangabali sila, at sa iyong pananampalataya ay nakatayo ka. Huwag kang magpalalo, kundi matakot ka, sapagkat kung hindi nga pinatawad ng Diyos ang mga talagang sanga, ikaw man ay hindi patatawarin. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ay mga salita. Palakpakan po natin Diyos na buhay. Ito, maminamahal, ay iyong isipin parang talinghaga. Pero po ito ay buhay ng Kristiyano. Habang ikaw ay nakakabit sa puno, ikaw ay nagiging sanga. Ang sabi rito, ang mayroon pong binanggit dito na parang naliligaw. Mayroon pong binanggit dito na parang ligaw, maminamahal, na ulibo. Mayroong ligaw. Ang ibig sabihin dito, maminamahal, yung pong ating minamahal, yung ating tinatalakay kanina, tinutukoy kanina,
na ang sabi nga, maminamahal, ng ating kagalang-galang na pastor, lahat ng nakakaing na mangga, kapag may bulok yan, maaring mabubulok din yung iba. Ganon din ang kamatis. Kaya itong mga bulok na ito, kinakailangan nating kilalanin. Kinakailangan natin itong mga bulok na ito po yung mga ligaw. Mga ligaw na nakakabit sila, dapat magpasalamat. Ngayon nangaligaw sila dahil ito na nga, matatanda na sa iglesia, ang focus sa kanilang paglilingkod sa mahal na Panginoon, mas binibigyan pa ng halaga ang nakikita ng mata kaysa itinatanyag ng mahal na Panginoon na kaligtasan at buhay na walang hanggan na pinagsakripisyuhan ng kanyang propeta, ng mga tao ng Diyos, alang-alang sa iyong kaligtasan. Ang kanilang nakikita, yung mga bagay na ikalulugbok ng kanilang pananampalataya. Ang sabi na, huwag kang magpalalo dahil baka kahit ikaw na nakakabit pa sa puno, maring ikaw na ay mababali, ikaw na ay gagawing uling, gagawin ka na, itapon ka na, igatong ka na. Hallelujah! Doon sa gatungan. Itong mga salitang ito, maminamahal, ang sabi rito, sa 22, masdan mo ang kabutihan at kabagsikan ng Diyos. Dahil hindi po lahat ng panahon. Sabi nga, lagi na lang love. Ngayon, ang totoong father's love, sa totoo lang, pinaalalahanan ng mga anak at tinatapik, pinapalo. Huwag lang sobrang palo. Amen? Dahil kapag papaluin mo ng sobra yan, baka ma-report ka sa DSWD. At doon sa Amerika, mayroong 7911. Talagang tatawag yung mga bata at kahit hindi ginagawa ng mga magulang, pinaparatangan na. So, ang totoong pagmamahal ng mga naglilingkod sa mahal na Panginoon, mga totoong mga mangangaral, hindi nila kinukonsente yung bawat mali ng mga mananampalataya. Nakakabit ka pa ngayon. Hallelujah! Andito ka pa ngayon dahil pinahintulutan pa ng mahal na Panginoon para marinig mong mensaheng ito. Na ang lahat ng nangyayari sa ating mundong ginagalawan, dinadalaw na tayo ng ating mahal na Panginoon. Mag-concentrate ka na sa mahal na Panginoon. Huwag na sa mga bagay na nakikita mo na kahinaan ng iyong kapwa. Huwag ka nang tumingin sa mga kahinaan ng iyong kapwa. Huwag ka nang tumingin sa mga kahinaan ng mga kahinaan. Tumingin ka kay Kristo dahil siya ang tagapagtapos ng iyong pananampalataya. Tumingin ka sa iyong kaligtasan dahil mahalaga ang iyong kaligtasan. Amen? Mensahe nga natin na nakarang Miyerkules, hindi ko nagkakamali. Ano? Salvation is the great matter of importance. Ang kaligtasan ay napakahalagang bagay. Kaligtasan. Titingnan mo pa ba yung mga pag-uugali ng iyong kapwa? Yung mga ginagawa ng iyong kapwa? Hallelujah! Ito na nga. Dapat ang iyong gagawin. Ipanalangin mo yung mga taga-jinsan, paano silang aahon. Mayroon ang ilalagay na punto doon ng ating pamahalaan para sila'y makarecover. Dahil mayroon pang mga remote areas hanggang ngayon, hindi pa mapasok. Dahil sa sobrang lakas, imagine, uugain ka ng 7.8 na lakas ng lindol. Grabe. Dito tayo, hindi tayo apektado. Wala tayong pakialam. Pero maminamahal, ipagpalagay mo ang iyong sarili doon sa kanila. At ikumpara mo ang iyong kaligtasan ngayon na naghihingalo na. Kailangang agapan yan. Dahil pinalalahanan ka ngayon ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Si Noah, nangangaral 120 years. Pero ilan lang ang naliligtas? 8 kaluluwa lang. Ang kanyang anak na 3, kanyang manugang na 3, ang asawa niya at si Noah. 8 lang sila naligtas. Pero 120 years nangaral. Pero ang napakagandang nagawa ni Noah, maminamahal. Wala sana ngayong nabubuhay ng mga tigre, mga hayop ngayon na nakikita natin kung hindi nakumbinsi ni Noah na papasukin doon sa daong. Ang ibig sabihin, maminamahal, may kabuluhan ang ginawa ni Noah. Kahit 120 anyo siyang nangaral, kanyang pamilya lang nadadala. Kung yan man ang kailangan mo para yung pamilya madala habang ikay nabubuhay, gawin mo yan. Hallelujah. Bakit ngayon? Anong ginawa ng mahal na Panginoon?
ang mga hayop na nakumbinsi ni Noah, napasakay niya doon sa ginawa ng daong. Hallelujah! Nung ibinuhos na ang ulan ng 40, hallelujah, Diyas, hallelujah, ano pa bang nagagawa ng kanyang kumpare na pinagtatawanan siya? Ang sabi na, ulyanin na si Noah, bakit gagawa ka nitong sobrang init? Magkaroon ng tag-ulan na 40 Diyas? Walang naniniwala. Ulyanin na daw sa atin. Maaring yun ang ginagawa. Pero salamat sa mahal na Panginoon ng ating minamahal na mga kapitbahay. Hallelujah. Nakikita nila ang buhay mo dati-rati. Lasinggo, drug addict ka, basaguliro ka. Pero ngayon, nung makilala mo si Kristo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, binago ang buhay mo. After na tinanggap mo siyang tagapagligtas mo, Diyos at hari ng inyong buhay. Nung magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, nagbago ka. Hindi nila nakita yon. Hindi nakita ng ng panahon ni Noah na mayroon palang plano ang Diyos na gugunawin ang mundo. Sa atin, alam na nila, alam na ninyo, alam na natin na ang mundong ito ay huwag mahalin dahil gagawin lang itong impyerno ng mahal na Panginoon. Sabi ng Pedro, 2 Peter 2:9 or 1 Peter 2:9, maminamahal, nga gagawin itong apoy ng impyerno, itong ano na to, itong mundong ito, pagkatapos mamahalin mo pa. Hallelujah. Kaya may mga relevance. Bagamat 120 anyos na nangangaral, hallelujah, si Noah, nakita ninyo, kapag umuulan, sinong naalala natin? Kapag bumabaha, di ba si Noah? Naalala natin na may pagmamahal ang Diyos sa tao dahil pinaalalahanan niya through baha, through kalamidad, through bagyo, through lindol, pinaalalahanan tayo. Ngayon, pinaalalahanan na tayo. Lalamya ka pa sa paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Si Moses, maminamahal, 40 years lang, dapat 3 days lang, 3 to 4 days lang ang paglalakbay papuntang Kanaan. Pero ginawang 40 years ng mahal na Panginoon para makita niya kung karapat-dapat ba si Moses. Si Moses, propeta na. Pinalabas niya ang mga Israelita doon sa pagkaalipin sa Ehipto. Imagine yung 3 araw lang na paglalakbay, 4 na araw, ginawang 40 years. Pagkatapos ang masakla pa, after 40 years, natanaw lang ni Moses. Natanaw lang ang Kanaan. Hindi siya nakapasok dahil ang nakakapasok doon 20 years below lang. Imagine, ganun maminamahal, kahalaga ang kaligtasan na ating nakamtan dito na ipinapangaral ng kanyang propeta. Ngayon, hindi ka makukumbinsi, hindi tayo makukumbinsi na kung bakit tayo nagpupuyat. Bakit tuwing Miyerkules bumabalik tayo, may Martes pala mga Bible study, mayroon pa tayong Thursday na Bible study, mayroon pa tayong mga pagkukrusada, nagpupuyat pa tayo. Bakit malulugi ka ba? Walang kalugihan sa paglilingkod sa Diyos. Lahat ay pakinabang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Ating dearly beloved pastor, sa kabila, maminamahal ng talagang kanyang sakripisyo para makilala, kanyang eagerness na may pagkilala ang Ebanghelyo sa buong mundo. Sungin ba naman yung talipaw hulusulok? Andun yung 21 si Padre Hostages kung hindi totoo ang Ebanghelyo niyang dala? Na may kapangyarihan? Amen? Amen? Kung inyo talagang susuriin ito, grabe ang pagmamahal ng ating kagalang-galang na pastor. Ayaw nang maipit ang gobyerno ng Pilipinas dahil iba't ibang lahi ang nandoon. At talagang pati mga pari doon, mga iba pang mga sekta maminamahal na nadukot ng mga busayap, mga Muslim brothers natin, pinagpupugutan ng ulo, pinagtatanggalan ng lapalapa, yung pong kanilang talampakan. Grabe maminamahal ang ginawa. Pero ang ating kagalang-galang na pastor, sinuong po yan, pinuntahan po yan para makilala ang Ebanghelyo, para ang ating beloved Muslim brothers na mga extremist, mga kilala kay Kristo. Walang takot, walang dala ni karayom, ang dala ay Ebanghelyo. Hallelujah! Para ang mga Muslim natin brothers ay mga kilala kay Kristo. Mayroong Diyos na nagkatawang tao, nagmamahal, na kung paano si Allah na Diyos nila at si Kristo ay iisa. Ipinakilala ng ating kagalang-galang na pastor.
nakumbinsi ang mga komander. Hallelujah. At ang sabi nila, ngayon lang kami nakarasap at nakaramdam na habang sila'y aming kapiling, nagkaroon ng kapayapaan ng aming mga puso't isipan. Hallelujah. Napagtanto nila, hallelujah, ang sakripisyo ng ating kagalang-galang na pastor. For 50 years, sinasamahan tayo. For 50 years. Gusto ba natin, hallelujah, yung ating binasang talata na doon tayo sa kapahamakan mapupunta? Gusto ba natin na doon sa ating, hallelujah, nabasa, maminamahal, nang sabi riyan, masdan mo ang kabutihan at ang kabagsikan ng Diyos? Gusto ba natin doon tayo sa kabagsikan ng Diyos? Samantalang ating Diyos ay hanggang ngayon nananawagan, hanggang ngayon nakikiusap sa atin na kung kayo'y nagmamahal sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong kababaryo, sa iyong kababayan, sa iyong kasyudad, sa iyong katrabaho, sa iyong kanegosyo, panahon na ating mailapit sila dahil mga kalamidad na yan, hallelujah, nagpapaalala sa atin na tayo po ay magiging full-time sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon para ipangalap ang mga kaluluwa na ito na gusto pang tatanggap kay Kristo, kilalanin si Kristo na kanilang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanilang buhay. Alala ninyo yung tatlo, maminamahal, na napaka well-known na tao. Dito sa Ezekiel, kabanatang 14, talatang 14, ituloy natin ang basa hanggang 23. Kindly, lapit na tayo magtapos. Bilis lang, minamahal. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Ezekiel, sa kabanata po ay 14, talatay 14 hanggang 23, ito po ang nakasulat. Bagaman ang tatlong lalaking ito na si Noe, si Daniel at si Job ay nangandoon, ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling mga kaluluwa sa mamamagitan ng kanilang katwiran, sabi ng Panginoong Diyos. Kung aking paraanin ang mga mabangis na hayop sa lupain at kanilang sirain, at ito'y magiba na anupat walang taong makadaan dahil sa mga hayop. Bagaman ang tatlong lalaking ito na nangandoon, buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos. Hindi sila mga gliligtas ng mga anak na lalaki o babae man. Sila lamang ang maliligtas, ngunit ang lupain ay masisira. O kung ako'y magpasapit ng tabak sa lupain yaon at aking sabihin, tabak, dumaan ka sa lupain, na anupat aking ihiwalay roon ang tao at hayop. Bagaman ang tatlong lalaking ito ay nangandoon, buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos. Sila'y hindi mga gliligtas ng mga anak na lalaki o babae man, kundi sila lamang ang maliligtas. O kung ako'y magsugo ng salot sa lupaing yaon at aking ibugso ang aking kapusukan sa kanya na may kabagsikan upang ihiwalay ang tao at hayop, bagaman si Noe, si Daniel at si Job ay nangandoon, buhay ako. Sabi ng Panginoong Diyos, hindi sila nga magliligtas ng mga anak na lalaki o babae man. Ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling kaluluwa sa pamamagitan ng kanilang katwiran. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, gaano pa nga kaya kung aking pasapitin ang aking apat na mahigpit na katulan sa Jerusalem, ang tabak at ang kagutom at ang mabangis na hayop at ang salot upang ihiwalay roon ang tao at hayop. Gayon may narito, dooy maiiwan ang isang nalabi na ilalabas, mga anak na lalaki at 10 babae. Narito, kanilang lalabasin kayo at inyong makikita ang kanilang mga lakad at ang kanilang mga gawa. At kayo mga aaliw tungkol sa kasamaan na aking pinasapit sa Jerusalem, tungkol sa lahat na aking pinasapit doon, at kanilang aaliwin kayo pagka nakikita ninyo ang kanilang lakad at ang kanilang mga gawa at ang inyong makikilala na hindi ko ginawang walang kadahilanan ang lahat na aking ginawa roon, sabi ng Panginoong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito'y may pangunawa. Dito'y may pagkaintindi. Atin pong linawin itong sinabi ng ating mahal na Panginoon dito sa huling talata nang sabi rito, Ye shall know that I have not done without cause all that I have done in it, saith the Lord God.
Hindi ko ginagawang walang kadahilanan ang lahat ng aking ginawa roon, sabi ng Panginoong Diyos. Hindi pala ginagawa maminamahal na biro, yung lindol, yung bagyo, yung init na yan na pupugnawin ang mundo para ipaalala sa atin, yan pala maminamahal ay may kadahilanan ang ating mahal na Panginoon. Gusto niya lahat tayo makapaghanda na sa kanyang pagbabalik, pagtunog ng trumpeta, pagtunog ng anghel maminamahal hudyat, na siya'y magbabalik na, sasalubong tayo. Hallelujah! May katiyakan ng ating kaligtasan para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi pala tayo iiwanang luhaan. Amen. Kaya itong mga lindol na ito, itong mga bagyo na ito, itong tagutom na ito, itong problema na hahalili sa nanay at tatay mo. Imagine yun, maminamahal, dahil hindi kami birong pamilya, siyam kami, nag-aasawa. Ang 6 na lalaki, mag-asawa yon, hindi maging 12 na, ang isip. Mayroon pang 3 babae, hindi magiging 6, yung isa hindi nag-asawa. So, mayroon pang dagdag na 4. So, iba't iba. Sa aming pamilya pa lang, may mga problema. Saan nila idadaing? Dito sa panganay. Sabi ko, hirap pala talagang buhay ng panganay. Pagkatapos paminamahal, minsan hindi pa natin maiwasan yung ating mga kinakaharap na mga katulad ng nangyari sa ibang lingkod. Anong kasabihan? Sakit ng kalingkingan, sakit ng katawan. Nangyayari sa ibang lingkod, maminamahal. Aburido ako. Bukod pa dito sa aking nararamdaman, bumabagal pa yung aking kanan na paningin. Pero ang sabi ko nga, naalala ko si Apostol Pablo, nagtatanong sa mahal na Panginoon 3 times. Ang sabi lang ng ating mahal na Panginoon, my grace is sufficient for thee. Ano yung grasya? Ano yung grace? Yang kaligtasan. Ang aking kaligtasan ay sapat na sa'yo. Yun lang lagi kong naalala. Kaya sa aking mga kapatid, sinabi ko, magdadaing sa akin yung bunso, dadaing sa akin yung kasunod ko, hanggang sa kalagitnaan. Ang sabi ko sa kanila, alalahanin na lang ninyo, hindi tayo pinapalaki ng ating mga magulang na ganyan. Kung mayroon man tayong mga magkakapatid na lumilihis na, kumakaliwa na, kumakanan, umaatras na, paalalahanan lang sila, alalayan lang sila, ipagpatuloy natin silang paalalahanan at mahalin. Dahil yan ang iniwan sa ating ligasiya ng ating mga magulang. Ganon din sa ating pananampalataya. Dito sa loob ng iglesia, maminamahal, ultimo away ng bata, pinapatulan natin. Hindi dapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Matuto tayo mag-handle yan. Matatanda na tayo. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano ba ang kailangan mo maminamahal na gagawin? Napakahirap. Ang ating kagalang-galang na pastor, naalala ko, pupuntahan siya ng kanyang kapatid maminamahal nandiyan lang sa Quezon City. Grabe. Ako ang taga-sunod, ako ang taga-harap. Kapag ito'y dadaing na sa ating mahal na pastor, halos ang mahal na pastor, minumura pa. Tapos ang hihingi lang pala ng konting tulong. Ang sabi ko, grabe talagang kaparaanan. Pero ni katiting na galit ng ating mahal na pastor. Ni katiting, hallelujah, na sasalungat, kanya pa rin sinasabihan ng kanyang kapatid, ganito lang yan, Jer. Ganito lang yan, kapatid. Talagang walang pinahintulutan ng malapaino ng mga bagay na nangyari sa atin. Pinahintulutan niya ng ating malapain dahil mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Tularan natin ang ginagawa ng ating mga magulang sa atin. Kahit tayo napakarami, pinalaki tayo na may pagmamahal sa isa't isa, magmahalan tayo. Dapat ganun sa loob ng iglesia ng Diyos. Mayroon tayong mga differences dito dahil ang umiiral dito ay pagmamahal ng pastor sa kanyang tupa. Katulad ng ating mga magulang, pagmamahal sa kanilang mga anak. Wala pong mga magulang, hallelujah, na ipapahamak ang kanilang mga anak. Lahat ng mga magulang, minamahal ang kanilang mga anak. Arugain ang kanilang mga anak. Dapat in return, lahat din ng mga anak na minamahal, arugain din nila ang kanilang mga magulang. Maaari ngayon, sabihin ninyo akong sinungaling.
Maaring ang tagal-tagal niyo na ng pamilya, ni minsan hindi mo pa nasabi sa tatay mo, mahal na mahal kita tay, mahal na mahal kita dad, mahal na mahal kita lolo. Hindi mo pa sila na-i-impress. Ngayon na ang panahon, mamimali, papakita mo, wala nang bukas. Ipakita mo na ang inyong pagmamahal sa ating mga mahal sa buhay, ating mga tatay, ating mga lulo, ating mga daddy, ating mga hallelujah father, hallelujah. Kinakailangan maipakita na natin dahil wala nang bukas, maminamahal. Ang ating iglesia ay walang tinuturo dito na tayo, maminamahal, ay magkakanya-kanya. Hallelujah, sa ating buhay, nagmamahalan tayo, nagkakaisa, nagtutulungan tayo. Dahil itong mga kalamidad na dumarating sa atin, na dumadalaw sa atin, pagpapaalala na tayo ay mahal ng ating mahal na Panginoon. Anong itutumbas natin sa pagmamahal ng Diyos sa atin? Mahalin din natin ang ating kapwa. Nakita niyo, maminamahal, sinabi ng banal na kasulatan, sampalin ka sa kabila, ibigay mo pa yung kabila. Amen? Amen? Binugbog yung ating ordained preacher doon sa dako ng Bicol. Sinampal sa kabila, binigay pa yung kabila, nagpabugbog pa. Bakit? Makikita natin ang pagmamahalan. Eh ngayon dito, maminamahal, ano bang saysay ng napakaliit na mga bagay na para magwawatak-watak sa atin? Ibigin ninyo ang inyong kapwa dahil iyan ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Pagmamahalan sa ating kapwa. Purihin ang ating mahal na Panginoong Yesus, maminamahal. Ako'y nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Dahil sa panibagong buhay, maminamahal, ay pinagkaloob sa iyo bang lingkod. Itong aking nararamdaman, hindi ninyo lamang matatanto. Pero sabi ko nga sa aking mahal na anak, sa ating mga beloved elders na nakakausap, ang buhay ko ngayon ay pangatlong buhay na ipinigay ng mahal na Panginoon. Habang ako may kakayahan, ipagpapatuloy ko ang aking katawagan. At hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, gawin ko ang mga nararapat. Kung minsan nakakasakit ako sa aking mga pangangaral sa inyo, ito ay bunga ng aking pagmamahal sa inyo. Kung maaari, maminamahal, napakabigat ng aking mga binibitawan, pero ito, maminamahal, ay para mamulat kayo na mahal namin kayo. Ang pagmamahal ng Diyos, maminamahal, ay hindi nagbabago, hindi nagmamaliw. Kaya habang tayo tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos na buhay. Ibinibigay mo pagkataon sa ating pong beloved elder, Brother Jobs. Life was filled with guns and wars, and everyone get trampled on the floor. I wish we'd all been ready. Children die, the days grow cold. A piece of bread, goodbye, a bag of corn. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Man and wife asleep in bed, she hears a noise and turns her head is gone. Hallelujah. I wish we'd all be ready. Two men walking up a hill, one disappears and one left standing still. I wish we'd all be ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change
and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Minsan pa mga minamahal. Life was filled with guns and wars, and everyone get trampled on the floor. I wish we'd all be ready. Children died, the days grow cold. A piece of bread, goodbye, a bag of gold. I wish we'd all be ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Amen. Praise the Lord. Napakagandang malaman, mga minamahal, na yung palang mga nangyayari sa ating mga kapaligiran. It's a message from God, how He loves us. Gaano tayo kamahal ng Diyos. Gusto tayo, bago dumating, that very moment, in a twinkling of an eye, handa yung kanyang mga anak. Alam ng Diyos, sa oras na ito, pahaya-hayahay ang anak ng Diyos. Because everything is okay. Like during the time of Noah, everything is okay. Buti na lang, meron tayo nababalitaan ng mga tagtuyo, lindol, malawak ang sunog, tidal waves, grabe mga pandemya, to remind you and me that we should be ready. Isang araw, di natin alam, tutunog ang pagkagat ng Diyos. Search your heart. If that moment is today, are we ready to face the Lord in heaven? Pero kung hindi pa, mga minamahal, this message is for you and me. Ang mensahe ito ay para sa iyo at para sa akin. Hindi mo kailangan magpatumpik-tumpik pa sa iyong paglilingkod. Kailangan mo nang magising sa napakahabang pagkakatulog. Kailangan mo nang sabihin sa iyong sarili, hindi biro-biro na ang bagay na ito. Kailangan mo nang magseryoso sa paglilingkod. Kung manalangin ka sa Diyos. Kung ikaw ay magpuri kang tunay. Kung maglingkod ka na may katapatan. God wants an authentic worship. Kailangan niya ng autentikadong pagpupuri mula sa bawat Christian. We are not here. Hindi tayo nandito para malaman ng tayo mga Christian. Tayo na parito upang pasalamatan ng Diyos dahil tayo naging mga Christian. Narito ka, mga minamahal, upang sa bawat araw, sa bawat segundo na iyong buhay, hilingin mo sa Diyos ang na siya'y maramdaman mo sa iyong buhay. Sa bawat desisyon ang iyong ginagawa, wala kang gagawin kundi isinasangguni muna sa Kanya. Man and wife asleep in bed. She hears a noise and turn her head, she's gone. I wish we'd all been ready to make
one disappears and one left standing still. Tinan niyo mga minamahal. Hindi tayo nagbabantay. Sabi ng awitin, man and wife, they both asleep in bed. Natutulog sila. Yung isa mainit, pinapabayaan ng kanyang mala, sweetheart, dalo ka ako, nandito na lang, bala ka na sa akin. Pero isang araw, makikita mo na lang, ano kaya maging pakiramdam mo? Magkatabi kayong natulog. May tunog na napakalakas. Bigla mong makita, wala na yung mahal mo sa buhay. Naiwan ka na ng mag-isa. Dahil napakinggan mo mensahe, hindi mo pinansin. Napakinggan mo mga paalaala, hindi mo binigyan pagkakataon. Nanatili ka sa iyong kinaroroonan, sa iyong pinaniniwalaan. Doon ang pagngalit ng mga ngipin, ang sabi ng talata. 2 taong naglalakad. Sinishare ang salita ng Diyos, yung isa hindi nakikinig. Pagtunog ng pagkakag, mga minamahal, biglang mawala. Makita mo, nagbabagsakan ng eroplano. Napabangga ng mga kotse na mayroong mga driver ng mga Kristiyano na nirapture ng mahal na Panginoon. Ano ang magiging pakiramdam mo? Para saan? Ang lahat ng ginagawa mo. The reason why we live, because one day we want to be in heaven. Kaya tayo nabubuhay, mga minamahal, sa bawat araw, mga minamahal, sapagat gusto natin isang araw makapiling natin ang Diyos doon sa kalangitan. Maangkin mo man ang buong sanlibutan. Kung mawala naman sa iyo ang kayong kaligtasan, anong mapapala nito? There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Oh, there's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Let us pray. Heavenly Father, hindi namin alam kailan ang iyong muling pagbabalik. Pero ang alam namin, ikaw ay babalik. Babalikan mo ang iyong mga anak na nagtitiwala sa iyo. Isang araw, ipaghahanda mo kami ng kalalagyan dyan sa kalangitan at kami babalikan mo. Salamat sa mga paalaala. Salamat sa mga mensahe. Nagigising kami. Naalala namin na yung aming ginagawa na pala ay unti-unting taliwas sa iyong banal na kalooban. Humihingi kami ng kapatawaran. Patawarin mo kami't linisin. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. I-focus mo ang aming puso at isipan sa iyong pangako. Hindi sa mga pangako ng mundong ito, kundi sa iyong pangako doon sa kalangitan. Isang araw, ikaw ay aming magkasama at magmana ng buhay na walang hanggan. Tulungan mo kami maging matatag hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Tunay ang mensahe ito ay para sa ating lahat. But much more sa inyo po na hindi pa nakakakilala sa ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Kung tatawag ka sa Diyos, walang ibang kanyang pangalan kundi Jesus. Ipikit mo lang ang iyong mata, wala ka namang titignan, iisipin ko anong mabagay, ang tangi mong kausap, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, worship the Lord in spirit and in truth. Sasambahin mo siya sa espiritu at sa katotohanan. Pangalawa, pagsisisi. Kinakailangan magsisi tayo. Walang taong walang kasalanan. Lahat ng tao ay nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Meron ko tayo magsisi, hindi sa tao,
Walang magawang tao. Ang tao'y makasalanan din kung tayo'y magsisi direkta sa mahal na Panginoon. When Jesus shouted, "It is done," amen? That yung veil nahiwa, nahawi, at pwede tayong tumawag sa ating Ama sa langit sa kapamagitan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya ang sabi ng Biblia, mga kung ikaw yung kapatawaran, dali ka sa Diyos. Huwag sa tao. Walang magawa. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 38, sabi ng Biblia, be baptized in Jesus' name so that your sins be forgiven and you will receive the power of the Holy Ghost on high. At ang panglima ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung nakita niyo yung mga umiyak, nanginginig, grabe, hindi yung pag-iyak ng kalungkutan, grabing kagalakan, ibinibigay kaloob ng ating mahal na Panginoon. So, sa ito mga minamahal, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Saan man kayo naroroon, naabot ng tinig na ito. Pigit niyo yung mga mata, taas niyo yung mga kamay. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran. Mula nung ako may kaisip na nagawang pagkakasala hanggang sa mga oras ito. Patawarin mo ba na Panginoon? Nais kong tumugon sa iyong panawagan na maglingkod sa iyo. Mahal na Panginoong Hesus, tulungan mo kong maging tunay na Kristiyano. Tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami na lamang po. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamama na Panginoong Jesus. Ay siya yung salita man na Panginoon. Na kapag kami naglingkod sa iyo man na Panginoon, sino man lumalapit, hindi mo kailanman itinataboy. Narito sa panalangin namin ginagamit na sa Estrada Almeida. Ay po mga kapatid na ito, humingi ng patawaran. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasal. Mula na gawin mo siyang tunay Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanyang mga pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. 10 na kanyang mga mahal sa buhay na hindi una utuloy yung paglingkod na kundi makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen. And praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po yung may karamdaman, ang ating kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman at ang ating kanang kamay sa ating mga ulo. Kung may karamdaman ka sa puso, yung kaliwang kamay sa parte ng puso, sakit sa kidney, amen, sa parte ng kidney, o tiyan, ano man, karamdaman, meron ka, bukol, kung saan man yan, ilagay mo yung kaliwang kamay at ang kanang kamay sa ulo mo, may namahal. At mananalangin tayo, sabi ng Biblia, walang bahirap na bagay sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Praise the Lord. Magtiwala tayo mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapin ng Isus narito yung mga anak ay sa salita. Ano man kanina, kapag kanina natin ang mga presensya, ikaw ang bagay na mahirap, mahal na Panginoon. Sa oras na ito, mga kanina, dahilan ng kanyang paglapit sa iyo. Tugunin mo sa mga kaparaanan. Sa oras ito, sa pandalangin na aming ginagamit naman pag-isaw di Estrada, almin ang pumami naman magagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, bukol, high blood, kasout, in Jesus' name. My stroke, kasout in Jesus' name. Mga pananapig, palulupay-pay, we by the power of darkness, mga pagkababagi sa iglesia, kasout, in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Praise the Lord. To God be the glory. Hallelujah. Tayo natin tumayo. At atin tayo po itatalong 3 beses sabay sigaw ng hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro mga minamahal. Amen? Amen. Lahat ng pinagpala na pumalakpak muna ng napakalakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. To God be the glory. Tayo po tatapos mga minamahal ang ating pong pag-aaral sa salita ng Diyos. At tayo po yung dadako sa ating pong announcement. Narito ang ating mahal kapatid, beloved Elder Brother June. Amen. Praise the Lord. Pangunahan tayo sa ating announcement. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Joven Ferrer.
Sa kapahintulutan po natin, beloved Lord and Preacher, Kuya Bubinir, pinakamataas puri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At bibling pagrespeto at paggalang po sa ating beloved parents in the Lord. At atin din pong inaalala ang kanilang mga ginitong aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Willis Brad Almeida, Estad Pastor Lina Comun Almeida, at ganoon din po ako yung nagpapabot ng pagbati po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers sa Gasinan, sa pasiwa po ng ating beloved ordained preacher, may pinira sa kanilang ladak, atin po first po kayo sa mga kailangan ng minamahal, praise the Lord, at sa ating po mga bisita, at higit sa lahat sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord, pinakamahal na Panginoon Jesus. At mga minamahal, kaya po makinig tayo sa importante po mga announcement, mga minamahal. Ngayon po, wala after po ng ating mga gawain, ngayon po gaganapin yung ating monthly meeting mga minamahal. Kaya wala pong exempted. Inaasahan po ang 100% attendance po na ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved instrumentalists, beloved Jesus Finest Generation Choir, beloved youth and singles choir, beloved adults choir, at kasama na rin po ang mga beloved children's choir sa gaganaping meeting ngayon mga minamahal. Praise the Lord. At sa next Saturday po, Sunday po mga minamahal, ay Holy Supper natin at birthday celebration po ng ating beloved Honorable Pastor Willis Brad Almeida at sa kanila pong mahal na anak, ating Minister Willie James Almeida mga minamahal. At Holy Supper din po natin mga minamahal next week. Kaya ngayon po gaganapin ang ating monthly meeting dahil kung next week pa mga minamahal, masyado tayong gagabihin na. Kaya inaasahan po ang 100% mga minamahal. Hallelujah, na tayo po ay nandito po sa meeting na monthly meeting natin mga minamahal after po ng ating banal na gawain mga minamahal. At tayo na po ay darako na po mga minamahal sa mahalagang announcement mga minamahal. Ang ating pong schedule ng gawain dito mga minamahal, Miyerkules tuwing 1:00 ng hapon hanggang 5:30 ng hapon, at Biyernes po mga minamahal, mag-start po ang ating Friday overnight 9:00 ng gabi ng Biyernes at matatapos po ito 6:00 ng umaga po ng Sabado. Katumbas po nito mga minamahal ay 3 days fasting, kaya wag po natin baliwalain mga minamahal ang Friday overnight service. At Sunday general worship mga minamahal, nag-start po tulad kanina 9:00 ng umaga at ito po matatapos na 3:00 ng hapon mga minamahal. At ang address po nating banal na gawain dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palabing Road, San Carlos City, Pangasinan. At reminder ko lamang po mga minamahal, mayroon po tayong mga Bible study 2 times a week po mga minamahal. Tuwing Martes, 2:00 ng hapon hanggang 5:00 ng hapon, dyan po sa Barangay Tibag, sa residensya po ng ating beloved Ate Marta Tamundong. At sa araw po naman ng Huwebes, mga minamahal, ang ating Bible study, doon po sa Barangay Kalambuyan, sa De La Cruz Compound po, sa residensya po ng ating beloved Sister Gima De La Cruz. Kaya makiisa po tayo mga minamahal, hallelujah, sa mga Bible study na yan mga minamahal. At kindly po panoorin po natin mga minamahal ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po sa PTV Channel 8 tuwing 10:30 po ng gabi at hanggang 12:00 po ng madaling araw mga minamahal. At kindly wag po natin mga minamahal kalimutan yung ating pong suporta para po sa programa natin sa radio at TV programa mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Idaan po natin dyan sa information mga minamahal ang 5 piso, 10 piso para po sa
programa natin mga minamahal sa television. Lagi po nating alalahanin mga minamahal na marami na po tayong mga kapatid na na-save through sa panunood po ng TV program natin mga minamahal at pakikinig po ng programa sa radyo ang Jesus Miracle Hour na nariyan ang ating beloved Honorable Pastor Willis Brad Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida na sila po ang nangangaral dyan mga minamahal. At atin din pong tangkilikin ang ating Facebook page dito mga minamahal sa Pangasinan, dito po sa San Carlos City Outreach mga minamahal. Hallelujah. Atin pong i-review yung ating mga banal na gawain mga minamahal kaysa ano-ano pa yung ating mga panonoorin mga minamahal. At sa nais po magpa-counsel sa atin pong mga beloved sisters, kindly lamang po lumapit po kayo sa information mga minamahal at handa po kayo paglingkuran ng ating beloved Ate Vines near sa inyong mga kahilingan o hinaing mga minamahal. At sa mga beloved brother po mga minamahal, kindly lamang po lumapit po kayo dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubinir at kayo din po ay handa nilang paglingkuran. At kahit na tapos na yung ating anniversary mga minamahal, hindi po natatapos yung ating pag-share, ating paghahayo mga minamahal, pagpaluab sa ating mga kababayan at sa ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama. Sabihin po natin sa kanilang mga minamahal na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. At kabilin-bilinan po na ating beloved parents in the Lord, nasikapin po mga minamahal, lalo na itong last days na po tayo mga minamahal, sa atin pong napapakinggan ngayon na mensahe, nariyan na yung mga paalala ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan maging handa po ang bawat isa sa atin mga minamahal dahil hindi po natin alam ang araw ng bukas, ang araw o mamaya mga minamahal. Ang tanging nakakaalam ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sikapin natin mga minamahal na dumalo 3 times a week. Sikapin nating ihakbang yung ating mga paa mga minamahal. Ganon, hallelujah, bilin ng ating beloved parents in the Lord at para din po, hallelujah, sa kabutihan natin ito mga minamahal. Hallelujah. At after po ng ating closing prayer mga minamahal, mayroon pong lay hands at kayo lamang po pakisuportahan po natin mga minamahal yung ating mga Bible study mga minamahal sa Barangay Tibag at Barangay Colamboyan. At mayroon pa po bang karagdagang announcement, ate? Praise the Lord. O kung wala na po mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Romeo Benitez para po sa closing prayer. Praise the Lord. At
Lord.